Ayun. Ayun, Miguel, shoutout sa inyo dyan. Miguel, shoutout sa inyo dyan. Yan, Kanonoy Lods. Miguel, shoutout sa'yo. Maraming salamat sa patamsak mo dyan, Lods. Ayan, pasensya na guys, may ginagawa na ako saglit lang. Yung Kanonoy, kung may bahay ka niya, baba mo lang po. Para may mga premiere ka po dyan, tamasakan natin para medyo ma-okay-okay.
Ayun, Miguel, shoutout dyan sa 2 million viewers natin. Maraming salamat. Ayun, ayan guys. Siya na, mag-inaayos pa tayo. Habang wala pa tayo, patugtog muna tayo. Yan, shoutout sa mga kaibigan natin dyan. Miguel, shoutout po sa inyo. Sa Team Mali-Mali, Miguel, shoutout. At sa mga kaibigan din natin dyan sa Mardi Nation, Miguel, shoutout. At syempre, mga kaibigan natin yan sa Mamigza. Miguel, shoutout din po sa inyo. At shoutout din niya kay Prelod Spikewa. Ayan, shoutout sa Prelod Spikewa. Ayan guys, una sa lahat, ayan, Miguel, shoutout sa lahat ng mga members ko dyan. Kay Los James Climax Elonga Vlog. Ayan, Ma'am Nelda, Ma'am Carmen, Ma'am Scarlett, Ma'am Richel. Ayan, Kuya Mon. Ayan. Team Hads, Bro Noel Naraha, Los Zaldi S7. Ayan, Miguel, shoutout sa inyo. Ayan guys, libre baba po ng premiere. Ayan guys, may naka-pin po ako. Yan, patapsakan naman natin yung naka-pin. Pa-support naman guys yung naka-pin. Let's go. Ayan, pa-support naman natin yung naka-pin. Yan, patapsakan naman ng aking premiere. Ayan. Ayan, tamang ano lang tayo. Kung may mga bahay po kayo dyan, libre nyo ibabayan. Tamsakan po natin yan. 8177. Maghanap pa tayo ng tugtog naman. تدري إن عسل المراعي نقي 100% وتشهد للطبيعة؟ عشان تعرف أسراره الحق النحل وصغاره. مشوارنا يبدأ في سهول وجبال. Ayan, maraming salamat sa Los Canonoy. Ayan, kung may mga bahay. Ayan, maraming salamat sa patamsak dyan sa premiere ko. Los Canonoy. Si Canon. استخرجه بالطريقة التقليدية. Ayan, pasipian muna tayo. Kasi maglilinis tayo ng sipan. Ayan, mamaya kakanta po tayo. Kahit mga remix mo yan. Okay, so pa yung What's Up? Oh. And I can see her winning the Miss Universe. And if heaven does exist, it will most probably look like her. Yeah. May babae ako nakitang kay ganda. Yung mga mata niya ay bibihagin ka. Pag tumingin ka sa kanya ay mat. Ayan, Resito TV channel. Ayan, Miguel Chato Challenge. Maraming salamat. Ayan, Rosito. Ayan. Ayan guys, sa 4 million viewers natin dyan, maraming salamat sa inyo. Ibahan nyo lang po yung mga bahay nyo dyan. Kung may mga premiere po kayo dyan guys, didikitan po natin yan. Ayan, dikitan kayo ng 5 sa mga bagong pasok. Walang problema po yun. May pandikit po tayo dyan. Ayan, panoorin natin yung video para kapit na kapit. O, diba? Ipasok nyo kung para kapit na kapit.
Maraming shoutout ulit sa inyo sa lahat dyan. Maraming salamat. Ito po yung DJ Falcon ng 99.5 Visayas Station. Di ba? Ayun, kamusta na kayo guys? Shoutout sa lahat ng mga OFW dyan. Mapalan base, shoutout po sa inyo. Ayun, shoutout ulit. Maraming salamat. At yun. Host, akala ko si Dennis Roldan. Kakahawig. Si Dennis Roldan, ano yun? Patay na yata si Dennis Roldan, ba? Parang patay na yun eh. Ano yun? Mahirap kaso nun, host. Siya na lang, si Rodolfo Boy Garcia na lang, Lods. Hirap yan, daming ano si Dennis Roldan. Nag-Lods ka nun eh. Ayun, shoutout ulit sa inyo. Maraming salamat ulit sa inyo dyan. At shoutout sa lahat ng mga kaibigan natin dyan. Hindi na natin sa isa-isahin. Tatamad ako mag-isa-isa. Ayan, shoutout din kay Ma'am Rachel. Ayan, si Ma'am Rachel. May shoutout din kay Ma'am Carmen. Ma'am nila yung mga supportive natin kay Kay Frelodge Nelson. Lahat yan yung guys. Ay kay Maria. Ayan, may shoutout po sa inyo. Ayan, maraming salamat po sa inyo lahat. Sa lahat ng mga kaibigan po natin dyan. Ayan, tamang good vibes lang po tayo. Ayan, Ma'am Rachel, may shoutout sa inyo. Binabanggit yung paano Ma'am Rachel lumalabas ka. Ay, si Ma'am Rachel, maritis na rin to eh. Parang ako din to, nakikimaritis na rin. I'm bot! Buki sa karotan. Naman na inyo yaman. Mayong agada. Mayong agada sa mga kababayan ko na sa Western Visayas. Ayun, Rachel, may shoutout po sabi ni Ka Nunoy. Si Ka Nunoy, mga kaberte ko. NPA ba? Do alias ang no NPA. Ka Nunoy. Ka Sidring. Di ba? Mga ka. Pero kung sa ano naman, kung sa Tagalog, may ka, di, kong, ating. Ay, mga ano, ka. Ano yung kaka? Kaka. Sinong si kaka? May nakadapa. Ngipin ay nakalubog. Naninilip ng palaka. Ang pagong na ito, siya daw pang ambisyoso. Ayan, Richard, mga shoutout po. Kanonoy! Hello, Kanonoy! Hi! Hello, Kanonoy. Ayan, mga shoutout ulit sa inyo. Ako po ay magla-live lang. Ayan, tamang update lang po tayo sa ating sa matamlay ng tao. Matamlay ng tao. Hi! Ayan, guys, be positive lagi, guys. Guys, be positive. Ano na, be positive na lang tayo lagi. Anong takbo ng buhay natin? Ayan nga, sabi nga nila, yun. Noong nag-abroad ka nga, sabi nga nila. Harang! Ay, may kapaharang para sa Ma'am Rachel. Maraming salamat sa parang mo dyan, Ma'am Rachel. Ay, naku. Ang buhay. Ang buhay ay sadyang ganyan. Ayan, Kanonoy, Miguel, shoutout sa inyo. Maraming salamat ulit sa inyo dyan. Maraming salamat. At ako po ay nagagalak at kayo po ay pumunta din sa aking live stream. Ayan, kung medyo matamlay na yung live stream kasi lahat po tayo busy ngayon. Lahat po tayo may kanya-kanya po tayong trabaho. May kanya-kanya po tayong trabaho sa pang-araw-araw. Hindi naman tayo po tambay. Tayo po ay mga OFW. Oo. Hindi naman sa lahat ng oras ay makakasupport din tayo sa ating mga kaibigan kasi busy din po tayo. May trabaho. Unahin po natin muna yung trabaho natin. Kasi yan ang source po ng ating kabuhayan bilang OFW. Pumunta po tayo rito para magtrabaho. Oo. Ay, siyempre yung YouTube, ano na lang natin yan? Part-time. Part-time na lang natin. Kung may time po tayo, ay update po natin. May time, pero focus po rin na sa trabaho natin. Kasi nga, minsan, mahirap din yan pagka ang trabaho natin, hindi tayo nakapokus sa trabaho ka, tapos nagkukuting-ting ka na cellphone mo. Mamaya, yung pasok mo rin, iba yung pasok mo, di ba? Siyempre, guys, unahin muna natin yung trabaho natin. I-priority po natin yan, tulad natin ng mga OFW. Yung YouTube, guys, huwag na natin medyo kasi dito pa naman tayo. Ayun, yun nga sabi nila, mas swerte daw yung mahirap kasi laging masaya. Tama ba?
Anong piliin nyo guys? Mahirap pero masaya. Mayaman pero masalimuot naman yung buhay. Uy. Kaya maswerte ang mahirap na masaya. O, di ba? Ay, sabi ko sa inyo, kahit mahirap lang po tayo, basta masaya po tayo. Yan ang importante guys. Wala tayong iniisip. O, di ba? Wala tayong makakain tayo ng 3 beses ang araw. Makabili din tayo kahit paano ng bili natin. Huwag naman masyadong guys, yung mga wag po tayong gumastos. Yung nga sabi nga nila, wag po tayong gumastos sa sobra po sa kinikita po natin. Kapag sobra sa pagkinikita po natin, wala na yan guys. Ano na yan? Error na yan. O, di ba? Mahirap pero marami jowa kaya masaya. Oh, yun lang. Oo, maganda dyan. Tamsak bro. Ayan, maraming salamat sa patamsak mo. Bro Noel Nara ang aking bro. Na magaling kumanta si Bro Noel. Pinsan na bro, hindi ka makakat kasi direct ako lagi. Wala akong MB sa stream yan. Ayan. Ayan, may si Bro Noel. Ayan. Ayan bro, minsan bro, doon ako nadalo sa live. Tamsak lang ako bro. Kasi minsan medyo gabi-gabi na rin yung live mo. Pero at least nakatamsak po tayo. Yan, si Lolo Bigs TV, si Bro Noel Naraha, ang magaling natin na songer. Ayun. At saka si Lord Saldi 7, medyo busy pa yun guys. Kasi nga, magra-Ramadan, siyempre. Dami pang inasikaso. Ayun, siya tawad ng kay Ma'am Tasha. Ayun, si Ma'am Rachel. Ayun, si Ma'am Rachel, medyo nagpapahinga muna si Ma'am Rachel kasi masakit yung katawan niya. Kaya guys, pag masakit yung katawan niyo, pahinga muna kayo. Ay, ano ba kayo? Ay, ako nga pag masakit yung katawan ko, mayroon na nga akong ascites di manzanilla. Ayun, no? Ascites di manzanilla yung aking pamunas. Dati ayaw ko ng amoy ng mga yan. Totoo pala yung sinasabi ng matanda, no? Pag matanda ka na, pag naamoy mo yung papunas ng mga, baho naman yan. Oo, di ba? Alam mo yung pamunas sa probinsya, yung umiga ba yun? Di mainit yung umiga, di ba? Yun ang baho naman yung pamanyos mo na yan. Siyempre ikaw, binata pa kasi ikaw. Siyempre, tulad na yung medyo matanda na tayo. Yan pala yun. Sumasakit yung mga balakang, mga kasukasuan. Mabili ka na pamanyos. Dati hindi naman ako magamit ang ascites di manzanilla. Oo. Ngayon, wala namang maamoy dito. Ba, Ma'am Rachel? Ayan, Bro Noel, maraming salamat sa iyo, bro. Ayun, guys, may nakatapin po ako dyan. Patamsak naman ng premiere. Yung premiere ko yan, guys, yung po yan. Yan po yung aking job. Yan po aking trabaho kasi ako, guys, technician po ako. Plumber technician po ako. Yun, guys. Ayan, kumbaga, minsan, nagre-repair din po ako. Kaya yung binidyo ko po na yan, nirepair ko yan kasi nagkausap yung Saudi. Nagre-repair din ako ng mga tubo, mga sirang tubo, mga laking mga tubo. Ayan, yan natin magre-repair niya. Mga ng mga swimming pool, yan po yung natin. Yan po yung trabaho natin. Kaya tinatawag lang kasi sa leak detection kasi kami na sentro. Yung alam mo naman dito sa Middle East, mayroong leak detection section kasi maraming mga tulo-tulo dito. Dahil mga leak-leak. Ayun, ako sakit sa ulo guys, ang trabaho ng leak detection section. Sabihin na rin, mga plumber, technician. Pero siyempre, nakasubcon sa medyo government, kaya naging technician na. Kumbaga, ang pagre-repair minsan, depende na lang sa akin kung re-repairin ko o hindi. Diba? Pagka tamad ako mag-repair, sabi ko, kung repairin yan, pakuha ka na ng tao doon sa labas, pa-repair, makamura ka pa kasi pag sa kumpanya, mahal ang singil ko niyan. Diba? Yung trabaho ko na yan, siningil ko ng yun. Didikit lang ko ng tubo, bakbak lang ng konti, magkano nang kinukuha doon. Sa pera natin yun, git na sa 5,000, dikit mo lang yung tubo, bakyan mo ng konti. Diba? Kasi kanyang kumpanya kasi guys. Diba? Ay, nako. Kaya minsan pag sinisipag ko mag-part-time, magpa-part-time ako, pero hindi tamad na mag-part-time. Nakapagod din mag-part-time. Pero malaking income. Pagkagapos na talaga, gawa tayo ng paraan, pabiling pagkain, pabiling kabsa. Nahingal ako. Sideline, atahos,
Oo, sideline. Hindi naman sideline host. Kumbaga, mahina kasing trabaho namin, wala kaming trabaho. Kaya pagka medyo may chine-check ako na kasi guys, para malaman niyo din ay sorry. Konting hint lang po sa trabaho ni Falcon of Desert. Ayan. Ako po ay nagtatrabaho sa isang, leak detection section. Ayan, nagtatrabaho po kami sa ministry. Trabaho po ako sa National Water Company dito sa Middle East. Subcontractor po ako kami. Subcon lang, subcon! Kasama high blood ka, oo. Subcon lang kami guys. Kami yung isa sa mga kumpanya namin na tinatawagan pagka malaki yung mga water bill. Ayun, chine-check namin yung mga water bill, yung mga metro ng tubig, ayun. Iba kasi metro to digital kasi, digital. Ayun, chine-check ko yan guys kung may mga sira yung mga tubo niya. Pag may sira yan, o di ba? Siyempre, hanapin mo yung sira, kung saan yung sira niya. Pag hindi mo nakita, hindi ka man babayaran ng customer. Tamsak Downloads Falcon, ay maraming salamat sa iyo, Ma'am. Ay, ano ba yan? Ma'am MC14, kumusta ka na, Ma'am Myra? Ayan, miss you, Ma'am Myra. Kumusta na? Nabakasyon ka na ba? Ayan, si Ma'am Myra. Kaibigan natin na pinaka-supportive dyan sa lahat. Si Ma'am Myra. Oo. Hanapin namin yung mga butas-butas, kung saan yung may mga saan may yung mga leak. O, yun. Tulad niyan, pag na-detect ko na may leak yung tubo, may sira yung tubo, pagka sabihin ko, repairing ko na lang yan, sir. Ayan. Ano yung kanonis binaba mo? Silip na, sino ka? Hoy, Ma'am MC14, hindi kita nakalimutan. Minsan na kasi ako mag-live. Din. Si Kanonoys TV. Ayan Lord, sige, didikitan kita. Ayan, tamsak. Ayan, hindi pa ako nakadikit sa'yo. Panoorin ko lang ito sa masjid. Didikitan kita ng 5. Pag tamsak sa print mo, bro. Ayan, maraming salamat. Ayan, Ma'am Myra, maraming salamat. 859 ka pa, bro. Kanonoys. Dito ka rin sa Middle East pala, Kanonoys, ha? Ayan. Sige, dito ka sa Damam, bro. Kung dito ka rin. Oo nga, Lods Falcon. CCMC14. Sige, Lods, didikitan ko po yan, yung mo. Yan. Ipipin natin yan kasi dito ka kanina. Ayan. Sige guys, iiwanan ko muna yung premiere ko dyan kung natatamsak na kayo. Ipipin ko na to si Kanonoy. 859 pa lang si Lods Kanonoy. Road to 900. Mag-graduate ng grade 9. Ay, grade 9! Ayan, panoorin ko lang, mababa. Iksihan mo naman ang baba mo ng video mo, Kanonoy. Medyo mga 2 minutes lang. Para mabilis yung pagdikit natin. Yan. Sa Jeddah ako, bro. Ayun, masarap dyan sa Jeddah. Ayan. Oo, maganda dyan. Padikit po ang bahay ni Ma'am Lavender. Ayan, baba mo kay Ma'am Lavender. Alam ko kay Ma'am Lavender kasi ubos na rin yan. Inubos ko na yung mga ko dyan. Niyudahan ko yan si Ma'am. Ayan guys, may binaba din si Ma'am MC14. Support naman natin si Ma'am Lavender Vlog. Yung si Ma'am Lavender po yung mga natin din yan. Ayan, Kanonoys, baka pwede mo nakita niyo si Ma'am Lavender. Ayan. Sa mga baguhan po rito, pasyal mo mamaya, may laro. Ako palipal ko euro sa member, 10 euro money and pa-member. Yung, ano oras yan, bro? Pagkatapos ko ng live ko, sige, pasyalan kita mamaya doon. Maganda yan, bro. Maganda yan, 20 euro, maganda. Sige, bro. Tama yan, matapos yung ko. Ayan guys, may nakapin pa ako dyan, si Kanonoy. Ano pa lang si Kanonoy? 859. Ayan, tapos nababa ni si Ma'am Lavender. Alas 7 bro. Alas 7 ng... anong oras ka dito sa amin yan bro? Ang Italy kasi... Alas 7. Sige bro, makikita ko naman yan Mahaba naman live. Ayun. Unang dikit sa'yo, Lods Kanonoy. 860 ka na ngayon. Ayan. Sige. Hanapan pa natin ng ibang hindi nakadikit pa yung Kanonoys. Hindi kita Kanonoys. Ayan. 5 dikit natin sa'yo, Kanonoys. Ayan, ito. Yung isa pa. Alas 7, bro. Ayan, may galaw shoutout ulit dyan sa inyo. Maraming salamat sa inyo dyan. Sa lahat ng mga kaibigan po. Alas 7 dito sa Italy. Ano kaya alas 7 sa Italy? Ilan bang advance ng Italy? Ano oras ang ngayon dyan, bro? Yan na lang ang tanong ko pala para maganda. Ano oras yan, bro? Di ba?
Alam ko na yan, pagka nasabi na alas 7, alam ko na kung anong oras. Kasi siyempre, alas 8 kasi dito, alas 8:27 PM. Dito sa bansang Middle East. Oh, di ba? Ayan, sige bro, dadalaw ako doon mamaya. Itong oras kasi sa bahay naman ako. 6:30. 30 minutes na lang bro. Oo. Sige bro, walang problema. Tambay ko yung isa kong ano doon mamaya. Sige. Okay. Walang problema bro. Sige. Ayan. Parang mo na. Ayan, mag-shoutout ulit sa inyo dyan. Ayan guys, may palaro si... ayan guys, nakita nyo, main naman itong ginamit natin ni... Ayan, ito guys. Para maano nyo. Para... Ayan. Ayan guys, nakita nyo, may sa mga muni, hindi muni. Ayon. Bakit wala si bro? Bagal naman ito ni Nightbot pa mga. Ayan guys, ayan may palaro maya si Bro Noel. Bro Noel, ayan, paano ba yan? Ayan, bro, pasyal mamaya, laro ako palipad ng 20 euro. Sa member, 10 euro. Sa muni na di pa member. Ayan. Ayan guys, may binaba ko dyan, yung link ni Bro, dikitan nyo po yan para pag nag-live siya mamaya. Para makadalaw po kayo doon. Ayan, binaba ni Nightbot binaba ni, sino bang bumaba? Si Achievers TV. Di ba? Achievers. Ayun, dito na tayo kay Kanonoys. At lutong bahay. Ayun, yung mabababa tayo. Lutong bahay ni Kanonoys Chicken Adobo. Sarap nito. Kanonoy, what's sa binaba mo? Ayun, sige. Ayan, tamsa ka na. 149 thumbs up. Ayan, sige Kanonoys. Alam ko hindi pa yata nakadikit yung iba. Miguel shoutout Ate Richelle. Ayun, sabi ni Ma'am Raisi Janlag. Ayun, Raisi, kamusta ka na Raisi? Kamusta na yung channel mo? Kamusta monetize ka na ba, Raisi Jan? 816 na si bro. Bonso Raisi, Miguel shoutout. Sabi ni Ma'am MZ Ma'am Mayrawa. Ayun, dali mo nakamoy bonso. Ayun, siyempre, mga pang-amoy natin. Since ano ba yung pang-amoy? May pang-amoy, may panlasa. Miguel shoutout Inay MC14. Inay. Ayan, maki-inay na. Inay Raisi 14. Ako panay kahit magtago ka. Iba din. Muni na ba yan si Raisi? Congrats sa'yo Raisi. Muni ka na. Ayan. At siyempre pag muni ka na, siyempre masaya na rin tayo na monetize ka na. Ayan. Kahit siyempre guys, kailangan po tayo magsikap para sa ating YouTube channel. Kumbaga, no hearts feelings na lang tayo. Ayan guys, may nakapin pa ko dyan. Please, padikitan naman natin si Kanonoy. Ayun, medyo bababa pa yung bahay ni Kanonoy. Ayan guys, dikitan niyo si Bro Noel na may palaro sa mamaya. 7 o'clock. Italy time. Ngayon, 6:30 na sa Italy ngayon. So, may palipad si Bro Noel. Baka pili tayong dumalaw doon mamaya. Lods Falcon, thank you sa support. Ayun, welcome Raisi dyan. Siyempre, mo naman. Ang pag-support natin, hindi naman wala yan. Hindi naman magbabago yan. Siyempre, pag alam mo natin na monetize ka na, masaya na rin tayo para sa iyo. Diba? Ayan guys, may binaba ni si Laz Raisi dyan. New upload. Diyan naman ako lagi pa nag-live. Hindi lang ako nagko-comment. Nagtatamsak lang ako. Makikimarites lang ako baga. Ayan guys, may binaba ni si Raisi. Kanonoys, baka pwede mandikan si Ma'am Raisi dyan. Nanay, don't ask. Yes, Nay, kung saan nanay doon anak. Oo naman. Nanay, Mama's girl. Ano ba yan? Di mapindot. Oo. Ayun, nadana sa adobong ni Kanonoys. Ayan guys, pasensya na muna kayo. Ayan ako muna si Kanonoys. Nidikitan ko muna siya. Ayan, maglalablaban pa kayo dyan sa baba. Kasi bigyan ko muna si Kanonoys ng 5 dikit muna. Kasi medyo manok yung bahay na. At kahit sa inyo, Nanay MC14, tsaka kay Raisi, alam ko naman dati na yung mga ubos na yan. Pati kay Ma'am Lavender Vlog. Ayan, sa mga hindi pa nakano dyan, akong dama ko, presensya mo, maritis ka talaga. Ay nako, alam mo naman ako, maritis na ako ngayon, Raisi. Wala kayong lihim na hindi ko malalaman kasi siyempre maritis nga eh.
Akala niyo hindi ako nagiging marites, ha? Hindi naman marites daw. Siyempre nakaka-support tayo kaya hindi tayo nagko-comment basta nakatamsak. Nakita mo si Kanonoy Bonso, you will see. Oo, nakita mo si si Kanonoy. Maluoy man Rezi. Si Kanonoy. Sa Jeddah din yan, siya kapwa din natin dito sa Middle Eastern Rezi diyan. Yan. Ngayon nakadikit na pala ito. Sihona, Sihona. Nakadikit na ba ito? Ito na lang, Thunder TV. Ito po yung nalikit kay Kanonoy, pero mapin ko naman yung iba. Yan. Kanonoy, nandiyan ka ba? Aba, nakadikit na rin. Nakadikit na yan. Ilan na lang? Ayan. Griffin. Tingnan natin kung nakadikit na. Dikit na rin. Dikit na rin pala kay Kanonoys. Okay. Yung iba lang pala, dalawa lang pala din nakadikit. Ayan. Anti-Ring Falcon. Ayan, Miguel, shoutout sa 4 million viewers natin dyan. Maraming salamat. Ayan, guys. Ano ba yung bagong upload mo? Ayan, ipipin ko ng bagong upload ni Ryzie dyan. Yung support new upload, J. Cruz. Ayan. Kay, ayan, guys. Ayan. Mas pantay ko sa support. Ayan, sige, sige. Ayan, ano naman kayo dyan sa taas. Ayan, ayan, guys. Pasatamsakan naman natin. Pasupport naman natin yung bagong upload ni Ryzie dyan. Ikutin po natin yan. Sige, tamsakan po natin yan. Ano ang problema yan? Para matamsakan natin kahit mga ilang minutes lang. Ayan. Ano ba ito? Ilan na si Jake? 300. Ayan, sige, sige. Bigyan ko to si Jake ng 5. G. Crows. Ayan. Pang tintamsak. Ayan, sige, sige. Ayan, magalang shoutout. Dikit naman dati ako, Rice. Ayan, may binaba si Rice. Ayan, guys, may nakapin. Supportaran na natin si Jake Crows. Yung malapit sa kalooban ni Rice dyan. Si Lods Jake Crows. Ayan, sige, sige. Dikitan natin si Lods Jake. Ayan, si Lods Jake. 15 thumbs up. Ayan. Ayan, maganda mag-silang video. Ayan, Kanonoys, may nakapin po ako dyan. Ayan, unang dikit, 337. Ayan, ano ba tayo? Ubusin natin itong 6 para 5-5 lang. Anti-Ring. Ayun, Griffin. Ayan, pag natapos ko kay dikit ito, papalitan ko ulit yung nakapin. Ayan, dikitan ko na ito ng 5 yung binaba ni Rice dyan. Ayan, pa-support guys. Ayan, nakapin dyan sa taas. Ayan. 16, 17 thumbs up. 337. Gawin natin itong plus 5. Papalo ng 340. Yun, kahawig ba? Ba, kahawig? Ay, kahawig. Sana all kahawig. Dikit ka naman na dati, Ryzie, Ate Ryzie. Ayan, sige, sige. Ayan. Jake Cruz Vlog. Si Lods Jake Cruz. Imagination din yan, si Lods Jake Cruz. Ayan. Ayan, pangalawang dikit. 337. Wala kayong music guys. Parang hindi kayo naboboryo. Bigyan kayo ng sound. Play ito yan. Ayan, sige. Ayan, may nakapin po ako dyan guys. Support naman natin. Ayan, MC14 TV Dikit Dan. Ay maraming salamat sa Lods Kanonoy. Ay maraming salamat dyan sa dumikit kay MC14. Lods Kanonoy. May nakapin po ako dyan, Lods Kanonoy. Support naman para iwang ka lang ng bakas para mabalikan ka rin nila. Ayan. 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 Pangatlong. Ayan, pangatlong dikit na. Ayan, salamat Kanonoy. Aha, nadikit na rin iba kaya, no?
Tara pa lang yung background noise. Fedjik, Lods Jake. Ayan to. Maharot-harot. Maharot-harot ang Nikela. Ayan, mga shout out sa 4 million viewers natin dyan. Maraming salamat. Ayan, palapag natin ng 340 to. Ayan, baka na. Ayan, kanunay, padikit din dito para marami support sa'yo. Balik ka, hindi ka padikit, please. Ayun. Ayan guys, may binaba si Mama MC14, yung binaba ni Mariano GTV. Kung nakadikit na po kayo dyan kay Mariano GTV. Ayan, yung Mardy. Ayan, kanunay, dikit ka dyan. Para makadalaw ka namin sa live ng Mariano, ng Mardy. Ayan. Ayan, mga shoutout sa lahat dyan. Yung hindi pa nakadikit sa binaba ni Mama MC14, yung Mariano GTV. Ayan, yung sinuportahan ng lahat. Ayan. Ayan, pangatlong dikit sa Lods Jake. Ayan. Ayan guys, kung mga premiere po kanyan, baba nyo po dyan para matamsakan po natin. Ayan, saglit. Nasaan ba yung kanina? Ayan guys, may binaban ako. Premiere ko, alam ko yan eh. Ayan. Ang tatlong dikit kay binaba ni Raisi dyan. Saan si Raisi dyan? Lumayas na naman si Raisi dyan. Ayan, may shoutout sa 5 million viewers natin dyan. Maraming salamat sa inyo dyan. Ayan. May ano na si Jake. Ayun, 340 natin yan. Panoorin natin yung video niya para medyo malakas. Para kapit na kapit. Ayan. Ayun, doon kay Kanonoy, ayun, nakaguhit na si Lods Jake, 40 na, 340. Sinipin pa natin kung meron pa dito. Aba, marunong na maghang yung cellphone ko Aba, okay, sabi pa rito, YouTube isn't responding. Okay, report, wait. Okay, siyempre. Diba? Pala niya. Ayan, Ma'am Rachel, maraming salamat sa PBGBNG mo dyan. Raisi dyan, Ma'am MC Porto. Yung guys, may binaba din si Ma'am Myra. Ayan. Binaba din dyan guys si Palcon. Yan, Lods Ray, maraming salamat. Ayan, hindi pa nakaano pala si Lods Ray. Ayan, gising pa si Lods Ray. Ayan, maraming salamat sa Lods Ray sa pagdalaw. Ano oras na ba? Last 3 na yata dyan sa Pilipinas. Ayan, maraming salamat sa Lods Ray. Ayan, Lods TV Great Miguel Love, shout out. Ayan, sige. Maraming salamat guys sa pagdalaw nyo sa akin live stream. Ayan guys, may nakapin po ako. Pwede nyo masuportaran yung bahay ni Lods Jake. Ayan, maraming salamat sa iyo pa, Kuya Lods Ray. Ayan, nakadikit na rin lahat. Ayan, sige. Ayan, ang thumbs up po. Ayan, sige. Ayan, ano na po natin yan, yung, ano niyan, no? Palitan natin. Ayan, ito. Thumbs up po. Ayan. Ito guys. Guys, tamsakan naman natin itong binaba ni Lods Ray. Ito guys, pag dumalaw kayo doon sa kanyang live, napaka-supportive po ito. Tsaka organize po yung kanyang live stream doon. Ayan. Ayan guys, may binaba din si Ma'am MC14. Pero support naman natin Mariano GTV. Ayan. Ayan guys, may binaba din si Ma'am MC14. Pero support naman natin Mariano GTV. Ayan. Ayan guys, may binaba din si Ma'am MC14. Pero support naman natin Mariano GTV. Ayan. Ayan guys, may binaba din si Ma'am MC14. Pero support naman natin Mariano GTV. Ayan. Ayan guys, may binaba din si Ma'am MC14. Pero support naman natin Mariano GTV. Ayan.
Ayan guys, patas na naman natin ng pin kay Lods Ray. Ayan, isa din po ako sa member niya doon sa kanyang channel kasi pag may mga premiere po ako, doon ako nagbababa. Ayan, napaka-supportive nila doon, yung mga grupo niya. Lods Gang, minagaw bakas lang po. Ayan, nabubulol na tuloy ako. Okay. Ayan, sige bro. Ay, bro, Lods, didikitan po natin. Saglit lang. Tamsakan ko lang yung ano ni... Ayan guys, matamsak naman natin. Kalimbangin nyo rin po yun si Lods Ray. Ray Zapanta. Ayan, si Lods Ray Zapanta. Napaka-supportive po yan. Ayan. Yun, 8. Hindi na ako mag-iwan ng bakas. Panoorin ko na rin to. Isabay ko na rin kay Dodge. Para Dodge TV, Greg Miguel Chatot. Ayun guys, may binaba si Ma'am MC14. Ayun guys, kay Mariano GTV. Please support naman natin si... Ayan, 17 hours. Yan, tamsak dan, Lods Ray. Ayan, kay Dodge the Great. Tingnan natin para isang ano na lang. Ayun, dito tayo sa ginagawang papel. Ayan, 3,006. Ayun, sige Lods, bigyan kita ng 5 din, kahit malaki na yung bahay mo. Ayan. Panorin ko lang ito. Ano. Rosita Leather Arts, How to For Perfect Rosita. Ayan, tapusin ko lang itong video mo. Ayan guys, may nakapin po ako dyan. Please support naman natin, tamsakan po natin yung premiere ni, yung live stream ni Lods Ray. Dalaw po kayo doon pag nagla-live yun guys. Hindi kayo maano doon sa kanyang live. Ayan, welcome sa Lods. Ayan, panoorin ko lang itong ano mo, ang pagkapi-kapi mo. May design ba yan? Ayan guys, maglaban na lang kayo dyan sa taas. Ayan, diretsahin ko na yan. Tamsakan ko muna ito yung nakapin. Busin ko tamsak itong ano ko. Sabay ko na rin ito si Dodge TV Official. Ayan. 106. Yon, Dodge TV, The Great Dan. Ayan, iwan lang kayo ng bakas guys para balikan kayo ni Dodge TV. Ayan guys, iwan din po kayo sa bakas yan sa kay Lods Ray Zapanta. Ayan guys, 100% po yan. Nagbabalik po yan. Napaka-supportive po niyan. And, ayan, sige ma'am, 14, baba mo lang po. Yung mga ano mo dyan. Mamaya, ano natin yan. Ayan, harang. Aling faulty. Maraming naman tayo paharang mo, Ma'am Nels. Ayan guys, may binaba niya si Ma'am MC14. Ayan, pasupport naman natin. Yung binaba niya kay Lavender Vlog. Ayan, nagtatamsak lang ako kay Zer Ray, kay Lods Ray. Ayan, hindi pa pala ako nakadikit. Meron pa din ako nakadikit sa kanya. Dikit ko ito. Ayan, sige. Sama ko na si The Great. Ayan, alam ko si Ma'am Lavender kasi ubos na lahat yan sa akin. Pinalapag namin dati ng 500 yata yan si Ma'am Lavender. Tamsak Dan, ayun. Ma'am Nilda Miguel, shout out. Ayun. Ayan. Ayan, sama ko na dikit si ano. 107. Pilots to. Ayan guys, maglablaban po kayo dyan sa baba. Ayan, sige. Pag natapos ko po, tamsak to si Zer Ray. Kasi pinood ko may ano siya, may thriller. Para medyo kapit na kapit. Ayan. Ayan, Ma'am Nilda, maraming salamat sa iyo. Maraming salamat sa inyo dyan. Ito sa inyo. Tamsak Dan, Zer Ray. Ayan, maraming salamat sa iyo, Ma'am Nilda. Ayan guys, pasupport naman natin si Zer Ray Zapanta. Ayan guys, yung mga premiere po kayo guys. Pwede kayong dumalaw sa kanya, nagla-live po dyan siya. Araw-araw po. Ayan, organize po yung kanya, no? Yung kanyang premiere, nakasulat po yan. Kumbaga ano yan, sunod-sunod. Ayan. Sir Rossi, a later starts how to write. Ayan, alon dikit kay Lods. Ayan, Ma'am Scarlett, maraming salamat sa paharang mo dyan. Ayan. Ayan, palit na tayo. At long tabs. Ito na ako guys sa cellphone kasi mabilis naman.
Ayan. Shout out Mardination. Ayan, maraming salamat sa iyo, Ma'am Neld. Ayan, shout out sa Mardination dyan. Kaibigan natin sa Mardination. Ayan guys, syempre, huwag niyo rin kalimutan guys, tamsakan yung aking yung aking Premiere. Ito ibababa kung Premiere ko ba ito? Premiere ko ba yan? Premiere. Premiere. Tamsakan nyo lang guys. Okay na yan. Premiere. Yan. Abander Vlog, pasupport naman guys. Ayun, harang nakapindan. Ayun, maraming salamat sa iyo, Lods Dods. Ayun, sana yun siya. Ayun. Ay. Ano ba yan? Saglit lang guys, para hindi ko kayo Yan, tamsakan ko lang ng 5 thumbs up si Sir. Ay, mahirap pala kung di nakadikit kay Lods Ray. Yan, dikit ko na pala ito. Ayan. Ayan. Sige lang, Lods Dods. Okay lang, baba mo lang para masabay ko na yung thumbs up saka panood ng video mo. Ayan. Ayan, Ma'am Scarlett Miguelod, shoutout. Sabi ni Ma'am MC14. Maraming salamat sa inyo dyan, guys, sa mga patamsak-tamsak nyo dyan. Ma'am MC14, maraming salamat sa pa-stay dyan sa aking live stream. Ayan, kay Lods Dods. Ayan. Ito guys, mamachika natin. Ayan, pangatong tamsak na Lods Ray. 19 tamsak na siya. Harang! Ayan, maraming salamat. Ma'am Lavender, Miguelod, shoutout sa iyo. Ayan, maraming salamat sa iyo, Ma'am Lavender. Ayan, Miguelod, shoutout, Mars. Mari. Ayan guys, may nakapin pa ko. Paiwan lang po kayo ng bakas. Si Sir Ray Zapanta. Ayan sa birthday yan guys. Diyan kayo mga isda po. Marami din yung mga alagad. Hindi kayo magsisisi dyan guys. Ayan guys, may video ba din si Rice dyan? Pawas naman. Patikitan ng bahay ni Lods Jakes. Mababa pa yan. Ayan guys, tikita nyo nakapin. Iwan po kayo ng bakas. Nagbabalik legit po yan. Napaka-supportive yan si Sir Ray. Ayun, pinapromote ko yan channel niya. Napaka-supportive po yan guys. Mapa-premiere. Oo, nagpapasugod po yan. Ayan. Ayan, Ma'am Nilda. Ayan, Marizy dyan. Maraming salamat. Ayan, Dodds Official. 194. Ayan. Sige. Pangatong dikit na. Ayan guys, nabidawa si Rizy dyan. Pasupport naman natin. Miguel, shoutout Ate Nilda. Ating Rizy dyan. Shout out. Ayan, maraming salamat sa inyo dyan. Ayan, sa 13 thumbs up natin, maraming salamat. Maraming salamat. Ayan, ang didikit po tayo guys, para maganda. Ayan. Lods, di ako vlogger. Miguel, shoutout sa Lods. Maraming salamat sa pagdalaw, Lods, sa pa-pasyal sa akin live stream. Ayan. Justified Channel. Miguel, shoutout. Ayan. Ayan, Miguel, shoutout, Bez. Miguel, shoutout, Judge. Ayan, sabi ni Rizy dyan. Sige guys, habang ako ay nagdidikit, ako ay magsashoutout din sa inyo. Ayan guys, di ako vlogger, shoutout, Namzak. Ayan, maraming salamat. Miguel, Miga. Ayan, Miguel, shoutout, Nak, di ako vlogger. Tambay ko lang, Lods, busy pa. Ayan, maraming salamat sa Lods, di ako vlogger. Ayan. Parang isang kahapon ko lang yata nag-live, Lods. Kahapon ba yan? Parang hindi ka na rin nag-live minsan. Ayan. Ayan, maraming nanay. Best, Atty. Miguel, shoutout. Ayun. Sige. Maraming salamat sa inyo dyan, guys, sa pagdalaw. Maraming salamat dyan sa silip lang work mode. Sige, Rizy dyan. Maraming salamat sa pasilip mo dyan, sa support. Ayan, maraming salamat. Ma'am Nelda. Ayan, Miguel, shoutout. Sabi ni Lods, di ako vlogger. Ayan. Saan na yun? Ba't nawala? Ayan, guys. Pagka nagpalit na lang ako ng sa live, thumbs up na Sir Lods. Ayan, 20 thumbs up. 21 na thumbs up niya. Ayan, Miguel, shoutout, Madam Nilda Palipi Vlog. Ayan, sabi ni Mama Lavender. Ayan, nagpapuyat pa sila kasi linggo yata. Di-off naman nila ngayon sa Hong Kong bukas. Diba, Ma'am Lavender? Alam ko, di-off nyo bukas eh. Kasi bukas, linggo. Kasi ang di-off sa Hong Kong, guys, Sabado at saka linggo. Siyempre, alam ko yan, guys, kasi may kapatid ko. Dalawa pong kapatid ko dyan sa Hong Kong.
Ayan, Miguel Lodge, shoutout ulit dyan sa inyo sa 6 million viewers natin. Miguel Lodge, shoutout Lavender Vlog. Sabi ni Ma'am Raisi Jan Vlog. Miguel Lodge, shoutout Madam. Ayan. Saan eh? Agay. Pamisikan na lang kayo na para hindi kayo mabibirin. Ano naman? 177. Sige, Raisi, priority mo na yung trabaho mo. Ayun, unahin muna natin yung trabaho natin. Baka masilipan tayo ni boss dyan. Pag uminit si boss, yari ka na magbato yan. Kailangan natin yan, guys. Unahin muna natin yung trabaho natin. Importante dyan. Sige, guys, yung nabal si Raisi dyan. Ayun, nakadikit na. Didikitan ko din sa Lods Jake. Naubos ko na dikit sa kanya. Ayun, ang pag-huwit na yan. Naging 340 na yan yata. Baka mabot na rin. Ma'am Nelda Miguel, shout out. Los Jakes, baba mo rin nga ulit yung ano mo, baka di ka mahalo. Ayun, Damsak Harang, ayun Ma'am Tesha, maraming salamat po. Maraming salamat. Ayun guys, ay binaba din si Ma'am Lavender Vlog. Kung di po kayo nakadikit lahat yan guys, padikitan nyo lang, pidutin nyo lang po yan. 109 sa Los Jake, Jules Cruz. Ayun guys, may nakapin po ako dyan. Please patamsakan naman din si Sir Ray. Panatapos ko po yung tamsak yan, papalit po tayo ng ating pin. Ayun, kasi sinasabay ko na yun si Los Jake. Siya lang po guys, sila Ma'am Lavender, lahat po yan. Nakadikit na po tayo. Ayun guys, iwan lang kayo ng bakas kay Los Dodge TV The Great. Ayun, kasi ito ako sa 941 views na siya. 109, ayan. Pang-apat na dikit. Yan, 8 million viewers sa atin yan. Maraming salamat. Ay, sarap minom ng Rosita Latte. Ako kasi mag-order ako guys, coffee latte. Di ba? Ano naman guys, coffee latte. Salamat po host. Let's go. Ayun, sige. Ayun, yan, pang-apat na dikit na. Yan, 109. Yan, sige. Ma'am Elma, hashtag number tayo. Ayan guys, sige guys. Ayan, pag nakaano kayo, may nakapin po, tapsakan po natin yan. Miguel, shoutout, Madam Teja. Ayan, sarap niyan. Ayan. Ayan guys, may nakapin po ako dyan na dalawa na lang para magpalit po tayo. Isabay ko na rin niyo po si Dodge The Great. Dikitan niyo po yan. Sinasabay ko rin siya sa thumbs up. Ayan, Miguel, shoutout dyan sa 14 thumbs up natin. Lavender Vlog TV, shoutout. Ayan, Ma'am Scarlett. Maraming salamat sa paharang. Salamat, Ma'am Lavender Miguel, shoutout. Aray. Ayan, Miguel, shoutout to lahat dyan, mga kaibigan natin, mga kasama natin. Kumusta kayo, Sir Falcon? Ay, Ma'am Lavender, okay lang. Ay, hindi na. Ayan, ito, siyempre, ano pa rin tayo? Nakapokus pa rin sa trabaho natin? Ayan. Kumusta na po kayo, Ma'am Lavender? Parang hindi na ko, minsan lang kita nagla-live. Kasi ngayon na rin ako nagla-live, guys. Ayan. Pangapat na tamsak kayo sa Ray. 22 tamsak. Ayan guys, matamsakan naman natin sa Ray para makapalit na pa tayo ng ano natin. Ayan. Iwan lang po kayo ng bakas kasi supportive yan si Sir Ray. Oo. May mga premium. Pa-jacket kay Ma'am M. Ayan, meron na po yan Ma'am MC14. Ayan, kay Dodge the Great. Ayan. Ayan. 111. Ayan. Pangilan ng tamsak na yan. 111 na. Ayan. Ayan. Kaya guys, pagka ayan, ang binaba si Dodge TV, ayan, 361 na siya. Ayan, nandun lang natin, may 5 dikit lang. May shoutout sa lahat na nandito. Ayan, Ma'am Elma, kung may bahay ka po, baba mo po. Yung mga maliliit mo na yung mga bahay natin. Ano natin? Ikitan po natin yan. Ayan, may shoutout sa 9 billion viewers natin. Ayan, pang-apat na dikit sa Dodge TV. Cafe latte. Pero ako in-order ko sa minsan sa mga restaurant. Sa akin yung
Yung, ano nga yun, yung parang may luya. Anong tawag nila yun, yung gusto ko yan, eh. Hmm. Ayan guys, may mga premiere po kayo diyan, baba niyo po 'yun guys para matamsakan po natin. May mga premiere po kayo diyan guys, baba niyo tamsakan po natin 'yan. Oo. Ayun si Ma'am Elma. Ayan lads, dads, silipin ko muna 'tong bahay ni Ma'am Elma para ma-pin natin. Okay na 'yan, sorry. Na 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 na. Na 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 na. Ayan, okay na lads, dads. Dikit na natin 'yung sa Ma'am Elma, ilan 'to sa kanya? Masarap nito. Ano 'to? 283 si Ma'am Elma Taylor. Ay sige. Ayan guys, ipipin ko na. Okay na po kayo lahat. Yan, kay Lods Great. Anong dikitan ko na rin yan? Ayan, replace pin. Replace po na. Ayan, dito na tayo kay Ma'am. Ano to? Iba't ibang klaseng merienda. Oo, 8 hours ago. Ayan, 2 thumbs up, Ma'am Elma. Ayan, dikitan kita, Ma'am Elma. Ayun, Mia Kazan, Lods. Kumusta ka na, Lods? Mayong gabi na sa imo, Lods. Kumusta ka na? Kumusta na si Lods? Ang akong kababayan nga taga Bacolod man. Mayong gabi sa imo, Lods. Ano to? Ay, ano pala ito? Putot tsinta. Ay, may biko pa. Yan guys, silipin nyo guys yung nakapin sa taas. Magugutom kayo sa mga kakanin dyan. Oo. Yan, Lods ka, Nonoy, maraming salamat. Ayun guys, may nakapin po tayo dyan sa taas. Support nyo natin. Ayun guys, baba kayo mga premium nyo guys. Ayan, pag natapos, ulikit to si Ma'am Elma. Ayan, magpalit ulit tayo. Ayan, liman dikit kay Ma'am Elma. Ayan, pinanood natin yung video. Ayan. Laban din, padikitan lang din, Lods Dodds, binaba ko na bahay. Ayan, Lods Dodds, ayan, support naman natin si Ma'am Lavender Vlog. Oo. Ayan, ito mababa sa bahay ni Ma'am Lavender. Ayan, yung binaba ni, mga support din po yan, kalos di ako vlogger. Ayan guys, may binaba din si Ma'am MC14. Ayan, Mariano si Lods, Mariano GTV. Ayan, ang sinusuportahan ng lahat, Mariano GTV. Ayan guys, padikitan nyo naman, hindi pa nakadikit dyan. Ayan, magpalit muna ako guys, para madikitan ko to si Ma'am, Ma'am Elma, kasi maliit pa ito yung bahay ni Ma'am Elma. Siyempre guys, unahan natin yung mga maliit po ng bahay. Balkon. At Jeffers. Okay lang, Lods. Andito busy. Oo. Ngayon, malapit naman yan. Ayan, Ma'am Nelda. Naka 2 months ka na pala. Maraming salamat. Ayan, yung sa'yo. Ayan, maraming salamat sa palkonto na. Member for 2 months. Palkonto. Si Ma'am Nelda. Iba talaga. Isa si Ma'am Nelda nga. Uy, iska, kiss. Di ba? Mega love shoutout, madam. Si Ma'am Carmen pala yan. Mali naman ko. Ay, nako. Magdugay, matanda na tayo. May kasandan, Lods. Thumbs up. Ayan, guys. Magra-Ramadan na naman. Ayan, may binaba si The Great. Kaya nang baha, magdikit-dikitan yan, guys, sa baba. Kasi dikitan ko na yung nakapin. Mababa pa yung bahay ni Ma'am, ni Ma'am Elma. Hashtag na ba ito? Ma'am Lavender. Ayan, sabi ni Ma'am Carmen. Yahoo! Ayan, 15 thumbs up natin dyan. Ayan, maraming salamat sa inyo. Pamusikan ko kayo guys, hindi kayo maboring. Ayan, salamat ho sa pag-pin. God bless. Ayan, welcome sa iyo, Ma'am Elma. Alang ano man, ayan. Dinidikitan po natin yan. Ayun, biko. Ayan, nakadikit na pala yung iba ko sa'yo. I-view ko na lang itong biko mo. Ayan, Ma'am Nelda, Miguel, shoutout sa'yo. Maraming salamat sa inyo pagdala nyo lahat dyan. Ayan guys, support naman natin si Ma'am Elma. Ayan si Ma'am Elma, yung kanyang bahay ay 284. Pag-uwitin po natin kahit 290 yan. Gawin na natin 290. Ayan, maluoy mo. Ang sarap kaya nang ina-upload niya. Mayroong biko, mayroong puto, mayroong puto tsinta na may gata. Ay, may gata. Ano ba yan? Puto tsinta na may niyog pala. Ayan, maraming salamat sa patamsak mo dyan, Ma'am Ading Nilda. Ayun, di ba? Nandito ako sa dalawang mga... Itong dalawang kapatid ng mga kabait. Supportive to guys. Kaya love na love ko mga ito eh. Di ba? Ganun talaga. May mga... Siyempre, mga ano pa yan, mga bata pa yan. Wala pang ano. Kumbaga may mga ano pa. Ay, nako. Ano na yan guys?
Tanong. O, di ba? Achievers. Ayan. Ayun guys, may nakapin sa 8 million viewers natin dyan guys. Maraming salamat ulit sa pumunta, sa dumalaw. Maraming salamat sa inyo. Ayan sa ano. Ayan guys, maglablaban. Ayan guys, si Lolo Bigs TV. Ayan, pwede kayong dumalaw din kay Lolo Bigs TV. Kasi nga guys, mayroon siyang nag-ano siya dito kanina sa akin, mayroon siyang palipad, euro. Ayan. Ma'am Nelda, Ma'am Carmen, baka pwede kayong, hindi naman sa ano, support nyo si Lolo Bigs TV. May ano siya doon, may pa-raffle, may palipad. Ayan. Ay, bro, no hell na ra. Ma'am Elma Dan, tamsak po. Ayun. Ayun, nakadikit na rin iba. Ayan, sige. Ayan, that's the great. Ngila, shout out. Ayan. Ayan lang guys. Ayan, 10 million viewers natin. Ayan guys, sa mga premiere po, ibaba nyo po yan. Kasi support ko pa si ma'am. Pag-uhitin po natin si ma'am, naman. Nadikit ko lang pala yung iba kay ma'am Elma. Ayan guys, may binaba si ma'am Lavender Vlog. Ayan, kung di pa kayo nakadikit yan guys. Saglit lang kay ma'am Elma nga. Ayan, may ito. Isa. 84. Ayan guys, support naman sa ma'am Elma. 284. Ayan, kung di pa kayo nakadikit sa kanya. Ayan. Harang! Ma'am Lavender, maraming salamat. Ayan, sige guys. Ito na natin. Ayan. 285. Welcome, Ma'am Elma. Ayan. Ayan, sige. Lavender. Ayan, silipin ko pa guys, mayroon parang nakadikit dito kay Ma'am Elma na iba. Pag nakadikit ko na yung iba guys, palit po tayo ng pin natin na yan. Sige. Thunder. Ayun, ito. 1285. Ayun guys, so pwede natin pag-wait sa Ma'am Elma. Gawin naman natin guys, bali ano na siya, 286 na lang siya. Kulang na lang 4 guys. Para may mga tinatago-tago pa kayo niya. Dakin dikit kay Madam, kay Ma'am Elma. Ayun. Ayun, 286 na siya guys. Pag-witin na lang natin guys kahit 290 lang. Ayun. Para ipipin po natin si Ma'am ano. Ayun guys, may binaba si Ma'am Lavender guys. Mga supportive po yan sa kay Ma'am MC14, Kalos Diaco Vlogger. Yan po yung kanyang mga link dyan guys. Support nyo naman yan. Mga supportive po yan. Ayan. Ayun, nagugutom na ako sa biko ni Ma'am ano. 280. Yan guys, pamaluoy mo kay Ma'am Elma. Pag-witin na natin ng 290. Na 286 na siya. Ayan. Para hindi naman lahat mano, para hindi naman siya malagas. Ayan, Rice dyan. Miguel shoutout. Ayun guys ha. Ma'am, ano baba mo na? Ipiping ko muna to kay Ma'am Lavender. Ma'am Elma, baba mo lang ulit yung ano mo, bahay mo. Nakadikit rin ako sa iba sa sa'yo. Ma'am MC14, di ako vlogger, shoutout po. Ayun, sila di ako vlogger, busy pa Ma'am Carmen. BG lang siya daw, sabi niya kanina. Ayan. Maraming salamat, Sir Falcon. Ayan, welcome. Ayan guys, pa hindi pa kayo nakadikit na nakapin dyan sa taas. Okay, support naman natin. Pinutin nyo lang po yan. Tatlo sila dyan sa taas nakapin. Ma'am Elma, baba mo ulit yung link mo, Ma'am Elma, kasi nakadikit na rin lahat ako sa'yo pala. Wala na akong madidikit sa'yo. Hindi ko nilagyan ng sound, baka masipya. Ayan, sige Ma'am Elma, baba mo lang ulit yung link mo. Ayan. Ayan guys, pag-ulitin natin sa Ma'am Elma, support naman natin. Ayun, nakapin niya. Oh, let's go! That's the great. Ayan, maraming salamat sa iyo, That's the great. Ayan. Ano na siya?
Ayan guys, 286 na si Ma'am Elma. Ayan, mayroon pa ako nilang 287 na. Ayan guys, away na po natin. Tatlo na lang yung kulang. Tatlo na lang po yung kulang. Maluoy mo. Ayan, tatlo na lang. Alas 3, alas 3:30, alas 2:30. Ayan, ano ba yan? Ayan, 287 na si Ma'am Elma. Ayan guys, may mga tinatago-tago. Pag-uhitin po natin ng 290 naman guys. Maluoy mo. Ayan guys, may nakapin pa ko sa taas. Please support naman natin si Ma'am Lavender Vlog, Los Jacob Vlogger, Ma'am MC14. Ayan. Ayan. Zayaw na. Ayan, sige magsayawan na kayo. Laona. Alas 2:30. Oh, wala na. Tatlo na lang ang kulang. Oh, sige na. Dagdagan nyo na si Ma'am Elma. Hashtag number 2. Oh, alaona. 1:30. Ayan guys, may nakasupport tayo sa taas. Alam, 5 minutes na lang. 5 minutes na tira. May tatlo pa tayo nakapin sa taas. Support naman natin si Ma'am MC14, Los Jacob Vlogger, Ma'am Lavender Vlog. Ayan guys, may minabali ng link si Leds Dodge TV The Great. Ayan guys, si Ma'am Elma. Ayan, konti na lang yung kulang. 7 na lang. Ayan naman. Tuwangin nyo man, B. Mo yung 3 na lang biyang kulang, dagdagin nyo na, may longgo na lang tatsin mo. Ay, bot na lang. Ayan. Ano lang. Sige, hanapan tayo. Baka mayroon pa tayo rito. Makalikot tayo lahat. Makalikot na. Ayan. Ayan, ipasok natin lead zone. Ayan, ipasok na, sayawan na, sabi ni Ma'am Lavender. Ayan, ito ngayon, alam nyo guys, yung buhay probinsya. Kasi, alam ko si Ma'am Lavender, buhay probinsya din. Probinsya din si Ma'am. Ako, probinsya din ako guys. Mahilig kami doon magbinta ng lechon. Sabi nga ng ano doon cuts the money, never mind the chicken. O, di ba? Ano yung mga style na mga ano doon, mga announcer? Ay, botin nyo. Ay, ewan ko lang. Ano talaga guys? Sabi nga ng announcer doon, cuts the money, never mind the chicken. Alam na ko dyan. Ayan, masayaw na si Ma'am Lavender. Ayan guys, ayan na may binaba na si, di kita naman natin yung nakapin dyan sa taas. Ayan, yung tatlong ano dyan. Ayan, maglablaban po kayo dyan guys sa taas. Ayan, nakapin po ako dyan. May nakapin po ako. 3 po sila, 3 klase po sila. Isang lalaki, 2 babae. Diba? Ayan, sayaw na. Sabi ni Ma'am Lavender, Sir, pala ko hindi ka na nagkagala. Gumagala din ako, Ma'am Lavender. Kaso lang minsan na hindi na ako nag-comment. Nagtatamsak na ako kasi napagod. Nakikimarites na ako. Saka bira na ako mag-live. Oo. Kasi medyo busy ako, Ma'am Lavender. May pinagbibisya na kasi ako ngayon may mga project ako kaya nakapokus muna ako doon. Hindi ka naman, bihira ka naman mag-live, Ma'am Lavender. Sila si ako vlogger. Pag nag-live sila si vlogger, nga ginagamit yung mga link mo. Nandun ako. Nagtatamsak na ako. Minsan niladayon sa'yo. Ay, Ma'am Myra. Ayan, Ma'am Myra, MC14. Ayan, guys, may nakapin po tayo dyan. Alam ko lahat sa mga natin, sa mga... Guys, wag nyo idamot yung nyo, si Ma'am kanina. Kunti na pito. Ma'am Elma. Ano na kay Ma'am Elma, Minsan naman ako kasi hindi pa dumating yung pin kasi nga. Ang tamad, mag-igit na magdadalawang buwan, hindi pa dumating yung pin. Ay, ganun talaga yan. Siyempre, nag-YouTube tayo. Naghang na naman. Naghang! Ganun na si Mama. Ayun. Ayan, pa-heart. Ayun guys, may nakapin ako dyan. Pa-support naman natin. Ayan, may naman ni Lods Dodge TV. Ayan. Go na! Go! Yan, 287 na lang sana si Ma'am Elma. Sige lang guys, kunin natin kaya. Okay lang po yan. Ayan, Ma'am Elma. At least may nakadikit ka. Kasi pag marami din kasi Ma'am Elma nalalagas. Yan, yan, panti na lang. Ayan.
Ayun guys, may nakapin po tayo sa taas dyan. Ayun, si Ma'am Lavender Vlog. Ayun, si Ma'am MC14, si Lods Diaco Vlogger. Ayun guys, support nyo naman natin yan. Kasi lahat yan guys, dinikit ko na sa kanila. Si Ma'am Lavender kasi, nung ano ito, nidahan namin to ng ano, ng go to 500 kasi nalagas yata yung bahay nito. Ay, 782 na pala si Ma'am Lavender. Ayun, 782 na siya. Ayan. Bawal kasi CP sa work ko, Sir Falcon. Malaki pa salamat ko kay Best Diaco Vlogger. Post ako niya ako. Oo nga, matagal na rin ito sa ano mo, Ma'am Lavender. Kasi okay na nga, naka 787 na. Ayun, sige lang. Tingnan natin kung alam mo nakadikit na ako lahat dito sa iyo. Wala na nakadikit. Sisilipin ko nga, baka mayroon pa. Ayun, 783. Ayun, mayroon pa pala isa. 783. Ma'am Scarlett, maraming salamat sa iyo. Ayun, sayaw-sayaw na daw, sayaw. Ayun, sige. Ayun, si Ma'am MC14, tingnan natin. Ayun. Ayan, si Ma'am MC14, 1.81. Ayan, sige, mayroon pa dito tayo. Ayan, mayroon tayong isa. Ayan, sige, dikit na natin ito. Ayan, Ma'am Scarlett, maraming salamat sa iyo. Ayan guys, ito si Ma'am 1.910, 111 yan. Ayan, sige. Kay Ma'am, kay Lods Diaco Vlogger. Bagong sa ito Lods Diaco Vlogger. Sige, 280. It's about Margie. Ayun. Ayan, magiging shoutout Madam Scarlett Vlog, sabi ni Ma'am Laban. Ayun guys, may mga premiere po kayo dyan guys. So may mga short video po kayo dyan. Pag-view natin, pag-view natin. Okay, tama yan guys, mga 2 hours tayo. Para mga 2 hours, so pahinga na rin tayo. Ayan, magiging shoutout ulit sa inyo. Maraming salamat. Ayan, may nakapin pa ako dyan guys. May nakapin. Ayan, baba ko rin yung premiere ko guys. Para matamsa kanya naman yung premiere ko. Ayan. Premiere. Wala kong premiere ko yan. Pero premiere ko yan. Premiere ko talaga yan. Ayan. Sayawan kayo dyan. Ayan, magsayawan po kayo dyan. Walang tigil, walang humpay na sayawan. Shoutout sa lahat ng mga OFW dyan. Dito man sa gitnang silangan o dyan man sa Asia. Ayan, Ma'am Lavender, maraming salamat dyan sa pabiji-biji mo. Alam ko ano oras na yun sa bansang Hong Kong. Ay, dito pa lang sa amin ay nasa 9:15 pa lang tulad namin ni Ma'am M. Myra, MC14. Dito po kami, kaya pare-parehas na kami ng oras. Sila ni Ma'am Scarlett. Ayan, ikaw Ma'am Lavender, maraming salamat sa pagpupuyat. Alam ko busy ka rin sa trabaho mo. Siguro bukas baka day off mo rin kasi linggo bukas. Ayan. Ayun, salamat sa pabiji-biji nyo dyan. Maraming salamat sa pagdalaw ulit sa aking live stream. Sa mga kaibigan po natin, sa digitan po natin dyan. Ayan. Maraming salamat sa patamsak nyo dyan guys. Maraming salamat sa pagdalaw nyo rin. Dan na sa premier mo host. Ay, maraming salamat sa Ma'am Elma. Ayan, Ma'am Elma, yung ano mo, digitan mo yung iba natin mga kaibigan. Ayan, si Ma'am Scarlett. Ayan. Baka nakadikit kay Ma'am Scarlett. Dan sa din kalimbang sa nakapin. Ayan. Ito guys. Kita mo si Ma'am Scarlett, may ano din po yan, may mga, ayan. Ma'am Scarlett, baka pwede mo daan si Ma'am Elma, kahit 3 lang. Paguhitin ng 290. Ayan, Miguel Ojota ulit sa inyo dyan. Ayan, Dan, dikit kalimbang sa nakapin. Maraming salamat. Ayan, lahat na nakapin dating dikit ko na sila host. Oo, Ma'am Elma, nakita ko nga ikaw dati nakaano pa rin. Ayan. Dikit na kami sa main ko kay Ma'am MC14, sabi ni Ma'am Scarlett. Ayan, maraming salamat sa Ma'am Scarlett. Ayan, Ma'am Elma, baba mo ulit yung bahay mo. Baka hindi pa nakadikit si Ma'am Scarlett sa'yo. Gawin ka ng, paghuhitin ka ng 290 ba yung ayan, 287. Ayan. Ayan, Ma'am Scarlett, baka hindi ka naman busy dyan. Bigyan mo si Ma'am Elma kahit 3 lang. Ayan, paghuhitin mo 290. Mas okay kasi yan guys, kahit 10 lang dikit sa'yo, mas okay ang araw-araw kasi pag sobra-sobra, nalalagas din naman. Diyan, tamsak sa premiere mo, sir. Ay, maraming salamat sa'yo, Ma'am Lavender.
Ayun, harang ulit. Ayan, maraming salamat sa paharang. 5 million viewers natin dyan. Maraming salamat sa inyo. Ayan. Maraming salamat, music. Tugtugan po tayo ngayon. Ayan. Kung gusto niyo ng mga live disco music o gusto niyo kantahan. Ayan. Dito din tayo. Pwede din tayo dyan. Ayan. Maraming salamat sa pagdikit mo dyan sa premium ko, Ma'am Lavanda, kasi makikita ko naman yan kasi viewers natin lumalas. Maraming salamat. Ma'am Elma, hasta Miguel, shoutout, sabi ni Ma'am Scarlett. Ayan guys, baka pwede na kayo numalaw doon kay Bro Noel Nara kasi alam ko may pa-primo din po siya doon. Wala naman problema, support natin. Tamsak po sir, Billy Plaza, Dan tamsak po sir. Ayan Ma'am Billy Plaza, baka mayroon kang ano dyan, mayroon kang bahay o premier, baba mo para malikita kita. Bigyan kita ng 5. Ayan. Oo. Ay, ba't na-pin yun? Ano iba? Iba pala ang jakitan ko. Mali pala. Ad moderator pala. Ayun, nawala tuloy yung kay mo. Ano. Saan yan? Nais kong mabuhay. Ayan, keep safe and God bless everyone. Ayan, sabi ni Ma'am Lavender. Ayan. Ayan, ikaw din Ma'am Lavender dyan. Alam ko madaling araw na dyan, Ma'am Lavender. Siyempre, pwede na tayo magpahinga. Hindi ka tayo magpahinga dyan. Maraming salamat sa support. Ayan. Ayan Ma'am Belly Plaza Channel, mayroon ka na pong jacket. Ay, sorry. Pwede ka na bumaba ng bahay mo. Ayan, bago tayo naka 1 hour and 18 minutes na po ako. Ayan, hanggang 2 hours lang po tayo para makasupport din po tayo sa iba. Ayan, ibaba nyo lang po yung mga bahay nyo kung may mga premiere po kayo. Ayan, Ma'am Belly Plaza Channel. Ayan, sige. Sige. Kalimbang ulit sa iyo, Ma'am Elma. Ayan guys, Ma'am, sorry, paguitin mo si Ma'am Elma. Ayan, Ma'am Richelle, maraming salamat sa iyo. Ang ating DJ ng Quiet Station ng 88.9, Quiet Station, si Ma'am Richelle. Ayan guys, dito si Ma'am Bell. Pinutin ko na ito si Ma'am Bell. Sige. Ayun. Premiere in 2 days. Ayun, sige, maganda ito. Ayan guys, kung nakaano na kayo dyan sa taas, bibitawan na natin si Ma'am Lavender, si Ma'am MC14, si Lods Diaco Vlogger. Support naman natin si Ma'am, yung premiere ni Ma'am Belly Channel. Ayan, tamsakan po natin yan guys. Ito guys, ipipin natin si Ma'am Belly Plaza Channel. Ayan, sige. Ngayon tayo guys para medyo masaya. Sa Madam Richelle, Evangelista, sabi ni Ma'am MC14. MC14, ano ba yan? Ayan, Billy Miguel, shoutout. Rashi Jan Miguel, shoutout. Scarlett. Ayan, unang tamsak. 95 tamsak na sa'yo, Ma'am Bell Plaza. Ayan, dikit. Dikitan na rin kita. Ayan. Ayan, sige. Ayan, sige. Magandang laban ito. Ayan, Billy Plaza Channel. Miguel, shoutout. Sabi Miguel, shoutout po. Scarlett. Gun. Ayan, Gun, tamsak. Ayan, sige. Maraming salamat sa patamsak mo dyan, Lods. Gun ba yun? Gun o gun? Gun pala, gun. Sige. Ayan, may jacket ka na. Ayan. Ayan guys, may nakapin pa ako. Patamsakan naman natin yung nakapin dyan. Ayan, si Ma'am, ito kasi guys, didikitan ko na siya. Hindi pa nakadikit. Ayan, unang dikit sa kanya. Tapos, ayan. Sige. Habang ako nagdidikit guys, maglablaban naman kayo. Bigyan ko kayo ng sound sisig. Ayan, Rising, magalang shoutout. Gan, magalang shoutout. Sabi ni Ma'am
dyan, patamsakan na po yung nakadikit. Ayun, habang dinidikit ko po si Ma'am Belly Plaza, tinamsakan yung kanyang premiere. Ayan, maglablaban din po kayo dyan. Ayan. Tapos para mapalit po tayo ng ipipin po natin. Mga Lavender Blanc, pasukli please. Ayan, ayan, ayan. Sige. Ayan, sige. Ayan, so maglablaban na lang kayo dyan. Ayan. Oo, pangatlong ano sa ito, Ma'am Belly. Ayan. Hindi pa pala monetize si Ma'am Belly. Ma'am Lavender Dan, pasukli po please. Ayan, sige. Ayan, maglablaban po kayo. Maraming salamat Sir Falcon Galvez Antok na. Ayun Ma'am Lavender, maraming salamat. Okay, alam po namin Ma'am Lavender, anong oras na dyan sa bansang Hong Kong. Kaya ipahinga mo na yan Ma'am Lavender. Maraming salamat ulit sa pagdalaw. Ayun, maraming salamat sa support at maraming salamat din sa pagdikit din sa baba. Ayun, maraming salamat sa iyo Ma'am Lavender. Welcome ulit at magpahinga ka na yan madaling araw na. Mag-ingat po kayo and God bless. Ayun, keep safe sa iyo Ma'am Lavender. Ayun guys, may nakapin po tayo. Andiyan sa taas. Ayun, kay Ma'am Bell Plaza. Ayun, ubusin ko lang to dikit po yun guys, yung ano ko. Ayun, 100. Bakit no? 103 ka na, 102 na lang po. Ayun. Ayan, si Ma'am Bell Plaza. Ito may ano siya eh. Hanap tayo ulit ng video niya, maiksi lang. Ayan, short video na lang. Di ako vlogger, Kalimbang ulit. Ayun, ayun si Lods Di ako vlogger. Ano yun? Busy pa sa trabaho, Ma'am Scarlett. Done na po! Ma'am Scarlett, ayun, maraming salamat. Ayan, Ma'am Lavender, maraming salamat ulit sa iyo. Ayun. Wow, ganyan sa mayon ng nephew ko kahit mataba siya. Office hours, TikTok, Siargao City. Ayun. Ito video ni Ma'am, ano, ni Ma'am Belly Plaza Channel. Ayun, sige. Ayun. Ayun. Naguhit na si Ma'am, ano, akin na 110, 142 na siya. 120 na siya. Ayan. El pueblo sabe, la calle está llena. Se acabó la cuarentena. El pueblo sabe, la calle está llena. Se acabó.
Ayan, okay na. Ayan, thanks Lalas Belly Plaza. Ayan, nakadikit na po ito lahat kay Ma'am. Ano, nag-wait na siya. 20 na siya. 20 na siya. Ayan. Ayan, Ma'am Femi. Mayong gabi na sa imo, Ma'am Femi. Ayan, Ma'am Femi, baka may mga premier ka po dyan. Baba mo po yung premier, Ma'am Femi. Ayan, Ma'am Femi, may nakapin po ko sa taas yung premier. Patamsak ka naman. Thanks din po, Ma'am Scarlett. Ayan, Miguel, shoutout ulit dyan sa 5 million viewers natin. Maraming salamat sa pabiji-biji nyo dyan. Maraming salamat din sa lahat ng dumikit at nagtamsak sa mga premier na mga kaibigan po natin dumalaw po dito sa aking live stream. Ayan, maraming salamat sa support. Ayan guys, importante magsuportahan po tayo bawat isa. Ayan. Mas maganda na yung pag-umakyat para mag-support. Ayan. Habang tayo nag-yayawan, nagdidikitan sa baba. Diba? At least may dikit ka na 5 o 3 bawat araw ay malaking ano na po yan. Naiipon po yan. Ayan, si Ma'am Belly Plaza, hindi pa naman siya monetize yata. Ayan. Ayan, mahirap naman talaga kasi guys abutin yung watch hour. Ayan, Ma'am Payme, maraming salamat sa iyo. Si Ma'am Elma po guys, pasupport naman natin si Ma'am Elma. Ayan, mababa yung bahay, 200 pala yung kanyang bahay. Ayan. Tsaga-tsaga lang, Ma'am Elma. Million of times po, Sir Falcon. Ayan, welcome sa iyo, Ma'am Bell Plaza. Ayan, maraming salamat din sa iyo, Ma'am Bell Plaza sa support. Ayan, sa pagdalaw sa aking live stream. Dan Elma ulit. Ayan guys. Siguro, Ma'am Scarlett, pahingaan mo na rin si Ma'am Elma. Medyo marami-rami na rin yata ang bigay mo. Ayan. Masayang din, baka malalagas din naman. Dan Tamsak kasama dikit kalimbang Olson ng Kafin. Ayan, maraming salamat sa iyo, Ma'am Pemi Wanga. Ayan, si Ma'am Pemi Wanga po, supportive din po yan. Sige Ma'am, side okay lang po yan. Basta panoorin mo lang yung video niya. Ayun, nakaguhit na si Ma'am Pemi. Baka mabutin ng ano na. Ayan, si Ma'am, si Ma'am Elma. Ayan. Ayan, welcome sa iyo, Ma'am Belly Plaza. Wala pa. Ano pala. Sige. 289 pala. Tama-tama yan, Ma'am Scarlett. Gawin mo na siyang 290. Dan sa nakapin. Ayan, maraming salamat sa iyo. Billy Dan. Ayan, maraming salamat sa iyo, Ma'am Scarlett. Ayan. Ayan guys, palablam naman kay Ma'am Scarlett. May kanyang bahay din dyan, guys. Supportive din si Ma'am Scarlett. May mga hindi pa kayo nakadikit din sa kanya. Ayan. Ayun. Ma'am Pemi, Miguel Love shoutout sabi ni Ma'am Scarlett. Ayan, maraming salamat dyan sa 7 million na viewers natin. Ayan guys, may nakapin po ako dyan sa taas. Ayan, pag hindi pa yung nakalablab ko, Ma'am Belly Plaza, padikit naman. Ayan kay Ma'am, ayan, matusok naman sa premium. Ayan, sige Ma'am Pemi, ayan. Ayan guys, i-change na po natin yung ating ano. Para matapsakan naman natin yung premium ni Ma'am Pemi. Sige Ma'am Pemi, tapsakan natin ng 5 yan. Ayan, habang nilidikitan na yan. Sige, please pay na po tayo. Ayan. Ayan, Ma'am Bell Plaza, maraming salamat sa iyo. Ayan, matamsakan naman natin yung premiere ni Ma'am Pemi Wanga. Ayan, sige. Habang ako'y natutugtog, kayo magablaban niyo sa taas. Yes po, Scarlett, to Miguel shoutout po. Ma'am Pemi, Miguel shoutout po, sabi ni Ma'am Belly Plaza. Ayan. Ayan, premieres in 2 days. Ayan. My journey from Iloilo. My journey from Iloilo going back to Kuwait. Ayun. Ay, mabalik na gali si Ma'am Pemi sa Kuwait. Wow. Huwag bayaan mo naman, Ma'am Pemi, ang ano gali. Ang Iloilo. Ako andong mapuri sa Iloilo. Yan naman na kayo sinako. Pa? Ayan, sige, unang tamsak at 18 tamsak sa'yo, Ma'am Pemi. Hindi pa pala nakadikit ito. Dikit ko na ito sa'yo. Ayun. 19 tamsak kay Ma'am Pemi. Ayun. Ayan guys, may nakapin po ako dyan. Ayan, tamsakan naman natin nakapin ni Ma'am Pemi Wanga. At bibigyan ko rin siya ng 5 thumbs up. Ayan, baka mga 6 o thumbs up. Sabay na rin dikit na rin kung hindi pa nakadikit yun. Hiring Falcon. Thunder.
At Belly Plaza Channel, Miguel Shout Info, back! Miguel shout out. Ayun, Lods Dodds, maraming salamat. Lods Dodds, may nakapin po ako. Pa-support naman natin si Ma'am Paymi Wanga. Ayun, ano din po yan, supportive din po siya. Ayun. Premier lang po, tamsak naman natin. Ayun. Ayun, 21 tamsak sa'yo, Ma'am Paymi Wanga. Ayun. Ayun, 2,200. Ayun, dikit na natin yan. Nakalive din sila sa Briggs TV. Ayan. Paymi OTW, sabi ni Lods. Ayan na, Ma'am Paymi, OTW si Lods Dodds. Ayan, iwan lang na ba kasi ay. Ayan. Baba lang po kayo ng mga link nyo dyan para madikitan din kayo ni Ma'am Paymi Wanga. Ayan. Kaya Ma'am Bell Plaza, ayan guys. Ayan, dalawang dikit sa'yo, Ma'am Paymi. Dalawang dikit tamsak na rin sa'yo. Ayan. Tapos, Griffin. Thank you po, Dodds TV. Ayun. Ayan guys, ang binabali si Ma'am Elma. Ayan, dance sa nakapin. Ayan, sabi ni Ma'am Scarlett. Ayun, harang ulit. Maraming salamat sa iyo, Ma'am Paymi. Ayun, 23, 24. Sa Ma'am Paymi. Ayan, harang ulit. Maraming salamat sa parang. Ayan guys, may binaba ulit si Ma'am ayan, 25. Dan, tamsak po Sir Falcon sa premiere nyo po. Ayan, maraming salamat sa Ma'am Bell Plaza. At maraming salamat din guys sa nagtamsak dyan sa premiere ni Ma'am Paymi Wanga. Ayan, 25 tamsak ka na Ma'am Paymi. Ayan guys, patamsak naman natin nakapin dyan. Tamsak naman. Ayan guys, may binabanan si Dodds the Great. Paymi full fact tamsak. Ayan. Ayan, sige magdablaban po kayo dyan. Ayan, 26 tamsak sa'yo Ma'am Paymi.
Manilo back to Kuwait. Ayun. Ayun. Balik naman sila Ma'am Pemi sa realidad sa kanyang trabaho sa bansang Kuwait. Ayun, iwan niya naman kanyang pamilya sa bansang Pilipinas. Ayun, ang pinakamahirap guys, bumalik ka na. Pero mas mahirap pag doon ka guys, pagka wala kang ano. Ako guys, kung umuwi ako, bakasyon ako, pag alam ko na wala ng laman na ano ko, parang gusto ko nang bumalik. Balik na tayo. Pero pag medyo mayroon pa, wag mo na alis. Pagka wala na, ramdam mo talaga. Kasi iba kasi guys, pag OFW ka talaga, eh siyempre, alam mo naman sa atin na hindi mo mapagkailan, mahirap din talaga ang buhay sa atin, lalo na pag wala kang stable na buhay. Opo, host! Oo. Ganun talaga yan. Tsaka mahirap talaga. Ay, may maiksi lang naman yung bakasyon, mga 1 buwan. Eh ako, pag nambakasyon ako guys, ano yan? Di ba ng 4 na buwan, 5 buwan. Oo, ang hirap talaga mapaymi nga lang yung pandemic ngayon. Oo. Kaya yung mga iba nga nating mga mga OFW din dito sa mga company. Uwi na lang ako, maliit naman sahod dito. Sabi natin sa Pilipinas, wala namang trabaho. Eh dito, kung okay naman yung kumpanya mo, kahit maliit yung sahod, basta may sumasahod ka buwan-buwan, okay na yun. Oo. Sir Doz, TV Dan, pasokli please. Ayun, sabi ni Ma'am Bel Plaza. Ayun, sige. Ayun guys, support naman natin si Ma'am Pemi Wanga, yung kanyang premiere. Ayun, kay Ma'am Bel Plaza, ayun. Ayun ang realidad pagka doon tayo sa Pilipinas. Oo, ganun talaga. Tsaka mahirap talaga malayo sa pamilya. Ayun, kailangan po natin lumayo. Pero kung may mga business naman tayo sa Pilipinas o may pinagkakitaan naman tayo, mas maganda rin doon sa Pilipinas kasi ikaw na rin yung amo, di ba? Ayun pa Diyos, may sahod buwan-buwan. Oo, tama yan Ma'am Pemi. Agree din po ako sa dyan. Kasi ako sa tagal ko na rin dito, marami akong narinig. Siyempre, kasi kailangan sa trabaho kasi sa isang kumpanya o sa mga naman, tiyaga ka talaga. Kasi pag may tiyaga ka, makikita talaga yan na masipag ito. Pero kung ilang buwan ka pa lang, isang taon ka pa lang, sabi mo, hindi naman tinataasan yung sahod ko. Exit na lang ako, sir. Ay, siyempre, hindi tulad noon. Ngayon, alam nyo kasi guys, maganda na business host, gasolina. Oo nga, mahal ng gasolina ngayon dyan. Biglang kahit dito, Ma'am Pemi, tataas na rin. Oo, dito kahit tataas na rin gasolina. Tiyaga lang muna dito. Oo, okay na yan. Kahit dito mataas na, biglang tataas na rin yung mga diesel dito. Hindi lang sa atin. Buong mundo yata yan. Ay, naku, hirap talaga pag doon ka sa Pilipinas. Oh, tiyaga na lang. Uwi na lang ako. Kasi malit sahod ko eh. Sabi ako sa amo ko nang file na ako ng exit. Ay siyempre, yan ang mga style kasi ng mga Pilipino eh. Lalo na pag dito. May mga amo minsan hindi mo rin yan, hindi mo rin masindak. Siyempre, sige, uwi ka. Ay siyempre, papalitan ka naman nila marami. Di ba? Dan Tamsakos, maraming salamat sa Ma'am Lona H. Vlog. Ayan si Ma'am Lona. Ayan guys, kung may Ma'am Lona, baba mo yung bahay mo. Balit pa yung bahay ni Ma'am Lona para madikitan din. Para mapin natin Ma'am Lona. Ayan guys, Ma'am Lona, baka patamsakan natin yung premium ni Ma'am Pemi Wanga. Ayan. Ma'am Pemi, tamsak sa video mo trip to Guimaras. Oo nga, mabuti si Ma'am Pemi, tamsak sa Guimaras. Masarap maggalat sa Guimaras. Masarap yung mga mangga dyan. Kapital ng mga mango yung Guimaras. Ang tatamis dyan ng mga mangga guys. Oo, yan ang Guimaras. Isla kasi yan. Wow, thank you for Bel Plaza. Ayun. Wow, thank you po. Wow, thank you po ulit tayo. Yan, maraming thank you sa inyo lahat yan. Ayan, Ma'am Lona H. Vlog, maraming salamat sa iyo sa pag-support. Ayan, si Ma'am Lona H. Vlog, pinaka-supportive niya yan. Sa Mardi. Ayan. Opo, host, kaso mahal po. Oo, mahal talaga Ma'am Pemi. Lalo na dyan, ang mahal talaga ng bilhin sa atin. Yung unang uwi mo, okay lang po yan. Yung unang uwi mo. Kasi ako guys, naranasan natin yan kasi labis naman tayo umuwi. Pagdukot mo na 1,000, unang uwi mo, parang okay lang. Magkano to? Isda, bilhin mo. 100, sige. Okay lang yan. 2 buwan yan. Hindi na. Parang ayaw na mabitaw ng 100. Hindi pa kasi season. Yung Guimaras kasi guys, ano yan? Kalamansi, mangga. Welcome po Ma'am Dan Tamzak sa nakapin. Ayan Ma'am Lona H. Vlog, baba mo po yung mo para mapin po natin Ma'am Lona. Alam ko si Ma'am Lona, maliit pa yung bahay niya kasi dati yung bahay nito.
Maraming salamat sa iyo, Ma'am Luna, sa host, ngayon host, ang 1,100 na lang. Oo, ay nako. Tama yan, Ma'am Pemi. Ang 1,100 lang yan ngayon. Wala nang ano. Mamalingki ka ngayon sa atin, dala ka na ng 500, ako. Sa isda pa lang, 240 o ano. Siyempre, yung mabili mo na isda din, ano din. Ayan guys, masupport naman natin si bahay ni ano. Ayan. Sige. Sandali lang guys. Ayan guys, may binaba ni si Ricey dyan guys. Mababit pa yung bahay ni Jake. Ayan, ping ko na kay ma'am ano. Kasi naping ko rin kanina to kay ma'am kay Ricey dyan. Ayan, nadikit ko rin yan yung ano. Ano to? Ano mo to Ricey? Ayan, bahay ni Ricey. May test na si Ricey. Laki ng bahay mo Ricey Ano na, naabutan po ako, 1,450 ka na. Ilan yung join button mo? Ay wow, budget. 5 real ba? Ayan. Sige, nag-like na lang ako sana. Ayan, view ko na lang to, Ricey. Yung ano mo. Ayan guys, may naka-ano po para sa yung ano, yung review nyo. Ayan, may binaba po ako dyan guys, yung kasi Ma'am Lona It's Vlog. Ayan guys, pa-view naman natin yung ano Ricey kung di pa kayo nakadikit. Ayan. Opo, true po yan. 1K, 1 day lang po sir. Falcon, Ma'am Pemi. Ay naku, totoo po yan Ma'am Bell. Saka ang hirap ng pera talaga sa atin ngayon. Buti sana kung may mga pensyon po tayo. Wala naman tayong pensyon. Okay. Alam mo naman sa atin, pagka tulad natin ng mga OFW, wala namang ano yan. Siguro, pag pension ka, pagka naghulog pa sa SSS mo. Dan tusok sa naka-pain, harang po. Ayan, maraming salamat sa iyo, Ma'am Pemi. Ayan. Yan, BG mo na host, ligo lang. Ayan, sige Ma'am Pemi, maraming salamat sa iyo. Ayan, sige guys, ayan, may binabad si Ricey, pa-view naman ng kanyang ano. Ayan, kay Ma'am Luna It's Vlog. Ayan guys, kung hindi pa kayo nakadikit kay Ma'am Luna It's Vlog, silipin ko to kay Ma'am Luna It's Vlog. Tamsakan ko na lang. I-view ko na lang ito Ma'am Luna, nakadikit naman kasi ako sa to my channel, menu for today, for lunch. Ayun, ang isda, ano to? Parang ito din ang luto ko, latab ba to? Ayan, G-Cross Dan Kalimbang, sabi ni Ma'am Scarlett. Maraming salamat sa Ma'am Scarlett. Latab to Ma'am Pemi. Ito kanina ay Ma'am Luna. Ito kanina yung isdang binili ko. Sariwa pa. Oo, sarap sa bawan ito. Sarap iprito, malasa. Latab tawag dito na Bakuko yata. Oo. Ay, karamihan sa atin lalo dito sa Oman ka rin, di ba, Ma'am Luna? Oo. Sarap iprito yan. Ayun. Ayan guys, sa 5 million viewers natin dyan, nakapin po ako dyan. Pa-view naman natin. Ayan. Ma'am Lona Dan, pasukli po please. Ayan, sige sabi ni Ma'am Bell. Ayan, sige guys. Ayan, maglablaban po tayo guys habang may natitira pa po tayong 14 minutes. Ayan, para makasupport din po tayo. Ayan guys, kung mamaya bago ko mag-end, ito may pa-preview po si Lolo Bigs TV. Ayun. Ito guys, ang niya, link niya. Parang euro yata. Si Lolo Bigs TV kasi nasa Italy po siya. Ayan. Ayun. Ano tong ano to cardamom. O, di ba, Ma'am Lona? Naka-live din pala si Kuya Mon. Ayan. Tinipid ko guys kung hindi pa ako nakadikit. Pero na-support ko si Ma'am si Ma'am Lona It's Vlog. Ayan, mga shoutout sa 5 million viewers natin yan. Maraming salamat ulit sa inyo. Ayan guys, sa lahat ng dumalaw. Ayun, ba't si Kuya Mon? Hindi siya sayang yung review niya.
Ayan, tamsakan ko na, i-view ko na lang 'to Ma'am ano, Ma'am Luna, ayan. Ayan pa-view naman guys, pritong ano ni Ma'am ano. Ayan, magandang shoutout ulit diyan sa inyo, bigyan natin ng music para mabuhayan naman kayo ng loob. Loob, 77. Ayan, sige iwan ka lang po ng bakas Ma'am Belly. Ayan, nakaila si Ma'am Bell, ayan. Oo, balikan ka ni Ma'am Lona, ni Lona H Vlog. Ayan, magandang shoutout ulit diyan sa 6 million viewers natin. Diyan sa 6 million viewers natin. Shoutout sa lahat ng mga members ko diyan. Ayun, shoutout kay Bro Noel Naharaha, Lods James Climax, kay Kuya Mon Menandro Malyabas Channel, Lods Zalde 7, Ma'am Scarlett, Ma'am Nelda, Maria, Ma'am Richelle, Elonga Vlog, ayun, Team Hads. Ayun, maraming salamat sa inyo diyan. Ayun, maraming salamat sa patuloy na pag-support. Ayun, kay Falcon of Desert. Ayan. Ma'am, no, nabusog din po, please. Ayan, mababa si Ma'am Bell Plaza. Ayan, Ma'am Bell, pwede mo rin siguro pahingaan mo na yung ano mo, yung iyong bahay kasi baka malalagas din. Ayan. Kasi pagka tsaka huwag ka muna masyadong magbalik kasi manit pa yung bahay mo, baka maubos yung lagas yan. Kumbaga, pahingaan mo muna. Sila lang muna dikitan, padikit sa'yo. Oo. Kasi based sa ating karanasan din, nalalagas din pagka bigla ka rin babalik. Ayan. Ayan, magandang shoutout ulit dyan sa 9 million viewers natin. Daddy Tamsakda, Daddy B TV Tamsak. Tama. Ayan, sabi ni Daddy B. Ayan, oo nga. Ah, oo. Ayan, Ma'am Lona. Ayan, ayan, for watching sa isda mo, Ma'am Lona Kalembang. Ayan. Shoutout po. Ayan, Daddy B TV. Miguel, shoutout po sa'yo, Daddy B. Daddy TV. Ayan. Ayan guys, 1 minutes and 50 minutes na. Ayun guys, may live din si Bro Noel Naraha. Ayun guys, may parapol po siya doon, may palipad po siya, 20 euro yata yun, kanina sabi niya. Ang tama-tama niya guys, pagtapos natin, lipat po tayo doon kay Bro Noel Naraha. Ay, baka manalo po tayo doon. Oh, di ba? Ay, 20 euro yun eh. Magkano may 20 euro? Ayun. Carmen Acosta, Ma'am Carmen, mahal din Carmen, gila-jotot sa iyo. Ayan, Ma'am Scarlett, maraming salamat din. Ayan guys, 7 million viewers po natin. Maraming salamat po sa inyo. Ayan guys, may nakapin po ako dyan. Ayan, Daddy B, Miguel Out shoutout sabi ni Ma'am Scarlett. Ma'am Nalda, maraming salamat sa pag-BG mo dyan. Daddy B, pwede po ba baba ng list misa para mamayang gabi? Ayan, sige Daddy B, baba mo yan, pipin po natin yan. Ayan, sige. Hindi itamsakan kita, Daddy B. Hindi maitamsakan natin. Tulad din natin sa mga kaibigan po natin. Ayan guys, may nakapin pa ko yan. Yan kay Daddy B. Yung nag-iisang Daddy B na habulin ng mga babae. O, diba? Diba, Daddy B? Ayan guys, may nakapin pa ko. Siyempre, live ni Daddy B. Pinakasupport din si Daddy B. Ayan. Wala kang masabi niyan kay Daddy B. Ayan.
Nalab ko na, Daddy B. Salamat po sa payuda kanina. Laging support po. Ayun, maraming salamat sa iyo, Ma'am Mahal Ading Carmen. Ayan. Pangalawang tamsak sa'yo, Daddy B. $70. Ay. Tamsak naman sa akin. 81 tamsak kay Daddy B. Ayudahan kita, eh. Ayun, sabi ni Daddy B, ayudahan mo daw siya. Ayan guys, si Daddy B po, guys, ano nyo po yan, bigitan nyo po sa lahat kay Ma'am, ano kanina? Kay Ma'am, Ma'am Bell, ayan guys, bigitan mo si Daddy B kahit, ano na, tapos ano guys, para masupport lang. Tumutulong po yan si Daddy B, sumusupport po talaga yan. Ako din, Daddy D, payuda. Lahat, ayudahan na lang kayo ni Daddy D. Ayun, Celine John Dikit Kalimbang. Oh, ito na si Celine John. Pumasok na si Celine John. Ayun, may jacket ka na, Ma'am Celine John. Si Daddy B yan, si Celine John. Ayun guys, may nakapin pa ako sa taas dyan. Ayun, and the last day, Axe. Sa Axe ka na pala, Daddy B. Awit. Axe sa gawa. Anytime! Sa Daddy B ay, ano ko sa Daddy B po ay isa ko siyang kapatid. Ano ko kapatid ko sa Daddy B sa Manila. Axe. The last day of Axe. Anytime, sabi ni Daddy B. Ayun, welcome. Maraming salamat sa Daddy B. Ayun guys, pwede support naman natin sa 6 million viewers natin yan. Saka naman natin mamaya yung kanon ni Daddy. Yung may gawain po siya mamaya 8. Ayun sinasabi guys na minsan guys sa 7 araw natin. Ayun. Sa isang araw, bigyan naman natin pagkataon. Pakainin din po natin ng spiritual na pagkain yung ating sarili. O, di ba? Anong to yan guys? Nag-ano na naman ako. Ayan, Whitney Houston, Kalimbang. Ay, Whitney Houston tuloy Daddy B. Ano yung faulty? Abay na. Ayan, Ma'am Nelda, maraming salamat sa iyo, Ma'am Nelda. Ayan, tapusin ko lang to Ma'am Nelda, ang ano kay Daddy B. Kasi 1:55 na, mag 2 hours na rin po ako. Mag-in na rin po ako para makasupport din po tayo sa iba. Dan Tamzak, ayan, maraming salamat sa iyo, Daddy B. Ayan, hindi tamsakan ko rin to kay Daddy B. That I wanna take you down right now if I could. So I hope you know what I mean when I say, let me take you dancing. Don't stop to the bedroom. We don't need no. Ayan, hindi pala nakadikit kay Daddy B. Kita ko na to. Rock Hudson Tamzak. Ayan, maraming salamat sa iyo, Dad. Ayan, kailan, Ma'am Rods. Rock Hudson, kay Daddy B, alam ko. Ayan. Pinasok na lahat ni Daddy B yung kanyang ano. Griffin. Sige, tapos ako na rin ito. $83. Ayun. Aditid Damsak. Ayun, dikit na rin ito kay Daddy B. Dikit ko na ito. Live in 5 hours, 3 a.m. Pinas na ito. Ayan. Yahoo! Hold on, sabi niya. Tamsak Kalimbang. Ayan, maraming salamat sa patamsak mo yan ulit, Daddy B.
Ayan, sinagad na review yung kanyang ano. Nakita na po natin. Ayan guys, may nakapin po ako dyan. Please support naman natin yung mga live stream ni review. Ayan. 5 hours ago, mayroon po silang gawain. Kung gusto po ninyo guys, dumalaw sa kanyang live. Mayroon siyang gawain po. Ayan. Spiritual na pagkain. Na kailangan po natin din yan. Hindi lang pa physical, kundi may spiritual na pagkain din po tayo na kailangan sa ating katawan. Yan. Ayun. Pangatlong dikit na ito kay Daddy B. Abi full fact. Ayun, ang dami na pinasok ng Daddy B. Pinasok na lahat ng ano niya. Ayun, Dan Kalembang. Ayan, sige. Maraming salamat sa iyo, Daddy B. Ayan, maraming salamat ulit dyan sa inyo dyan sa nagtamsakay. Ayan, full pack. Ayan, sige, Daddy B. Ito na rin ako. Full pack na ako dito. Yan, Butchie Crisostomo. Ayun, tamsak din po. Ayun, maraming salamat sa iyo, Lord, sa Butchie Crisostomo. Ayun guys, may nakapin pa ko dyan na premiere ni Daddy D. Ayun. Ayun, pinasok na nila ni Daddy B yung kanyang Ariana Grande. Maraming salamat sa iyo, Daddy B. Ayun. Ayun guys, may nakapin pa ko dyan kay Daddy B. Ayun, yun lang kaya ko kay Daddy B. Yung marami kay Daddy B. Ayun guys, may tamsakan naman natin yung nakapin. Ayun. Ayun, maraming salamat dyan. 34 tamsak na po tayo. Ayun, maraming salamat sa iyo, Daddy B. Ayun, sinagad mo na lahat yung mga alagad mo dyan. Ayun, thank you so much sa iyo, Daddy. Ayun, spiritual food. Ayun, tamsak na po. Ayun, maraming salamat sa iyo, Daddy B. Ayun, maraming salamat sa support, Daddy B. Ayun guys, may nakapin po ako dyan. Dalaw po yung 5 hours po yung live, Daddy B. Kung gusto nyo po makinig ng salita, ayun, ayun. Siyempre guys, yung live ni Daddy B po, yun ay isang spiritual. Gawain po niyan. Ayun, mayroon pa. Ayun, sige Daddy B, maraming salamat. Ayun, kung gusto niya ay makinig ng kanyang salita, ayun. Dalaw po kayo sa live niya. Ako. Yan ang sinasabi guys, makarinig po kayo ng salita. Yan ay pagpapala o pagpapalo din sa bawat isa po sa atin. Siyempre guys, nagutan din po yan na magkaroon po tayo ng spiritual na pagkain sa ating katawan. Yan, magandang shoutout ulit sa inyo. Maraming salamat. Ayun. At maraming salamat din kay Daddy B. Ayan guys, hintay ko. Nakaubos na nakasupport kay Daddy B. Maraming salamat sa support mo, Daddy B. Ayan, naka 2 hours na rin ako guys. Ayun. Kay Daddy, 5 hours pa yon Daddy B. Anong oras na dito? Hindi na ako makaabot sa iyong live. Gusto ko sana makinig din ng iyong yung mensahe pa, yung mo sa iyong live. Ayan, Tom Cruise Damsakdan. Ayun. Yan, Paul Pac Kalimbang. Ayan, maraming salamat sa iyo ulit, Daddy B. Thank you.
Ayan, Daddy B. Siguro maraming salamat din sa'yo, Daddy B. At ako'y pansamantala na muna mag-end kasi naka 2 hours na po ako. Ayun. 5 p.m. dito Sabado ng hapon. Ayun, Sabado ng hapon. Opo, 5 p.m. Kasi nakita ko 5 hours ago. Ay dito 10 ano na, 10 p.m. na dito. 10 a.m. na dito, Daddy B. O di 10 a.m. 10, 11, 12, 1, 2, 3. Ayun, alas 3. Alas 3 na madaling araw na dito sa Middle East. Ayan guys, maraming salamat, Daddy B. Maraming salamat ulit sa iyo. Ayan, thank you sa iyo, Daddy B, sa pagdalaw at sa pag-support. Maraming salamat sa suporta mo. Ayan guys, maraming salamat din sa nagtamsak na dikit kay Daddy B. Ayan sa lahat po guys ang dikit dito kanina. Maraming salamat sa inyo. Hindi ko na kayo sa-isahin. Ayan sa lahat po ng mga team Maliw-Maliw. Miguel shoutout po sa inyo. Ayan, shoutout din yan sa aking mga members kay Ma'am Scarlett. Ayan, kay Maria, kay Ma'am Rachel, Lord Salde 7, Bro Noel Naraha. Ayan, Lord Salde 7, Lord James. Ayan, kay Ilonggo Vlog. Ayan, kay Kuya Mon. Ayan, kay Ma'am Carmen, Ma'am Nelda. Ayan, kay Team Hads. Ayan guys, salamat po. God bless sa iyo kapatid. Ayan, God bless po sa iyo, Daddy B. Ayan, purihin po yung Panginoon sa bahay mo, Daddy B. Ayan, maraming salamat ulit sa inyo. Ayan, kasi kami, Daddy B, yung gawain namin every Friday po. Ayan, salamat po, host. Ayan, Ma'am Pemi Wangga, ako'y mag-end na po. Ayan, nag-ano na ako, naka 2 hours na ako. May live po si Bro Noel Naraha. Baka pwede niyo dumalaw doon. Ito guys, bigay ko sa inyo yung link. Si Bro Noel Naraha po, si Lolo Bigs TV. Ayan, may ano po siya guys. Host, salamat BC World Mode. Miguel, shoutout sa lahat. Ayan, Lods Dodds, maraming salamat din sa Lods. Ayan, maraming salamat din sa support. Ayan guys, kung gusto nyo sumilip doon sa kay Haram Bakas. Ayan. Ayan, mag-end na rin ako, Lods Dodds. Ayan, maraming salamat. Ayan guys, kung gusto nyo guys, nakapin pa ako dyan tapos bago mag-end kay Daddy B. Ayan, supportahan nyo si Daddy B. Marami din po siya. Daddy B po ay nasa California din po yan siya. Ayan. Ayan, maraming salamat. Ayan, Ma'am Elma, hindi kita mo po si Daddy B para makadalaw ka rin dun sa live niya. Ayan, maraming ano dyan, susuportahan ka rin yan ni Daddy B. At tumutulong po yan sa matulad ninyo nating maliliit na mga YouTuber din. Yan, Dodds, salamat. Balik ako BG muna. Ayan, sige, Dodds, mag-end na rin po ako kasi naka 2 hours na po ako. Ayan, guys, may binaba po ako na link. Ayan, kay Bro Noel Naraha. Baka pwede nyo madalaw po yung kanyang live. Ano siya yata pa-premium doon. Ayan. Isaan ba yung ni Bro Noel Naraha? Ayan. Ayan guys, sa binaba ni Falcon of Desert guys, pinito niyo po. Yun po yung link ni Bro Noel Naraha. Ayan. Ayan, naka-live siya ngayon guys. May pa-premium po siya yun doon guys sa mga monetize. Mas mga hindi man, mayroon po siyang pa-premium ngayon. Ayan. Bago ko mag-end guys, baka gusto nyo magdala doon. Ma'am Elma, sa inyo lahat. Ayan guys, maraming salamat ulit sa 5 niya. Ipin ko muna to para makadala ko. Ayan guys, may nakapin pa ako dyan. Live ngayon ni Bro Noel Naraha. Sumusuport din po yan siya. Diba? Lolo Bigs TV. Lolo Bigs TV po yan. Ayan. Ayan, Daddy B, maraming salamat ulit sa iyo. Ayan guys, ako yung mag-end na. Ayan, gusto niyo pa lumipat dyan sa nakapin kay Daddy B, ay Lolo Bigs TV. Ayan, mayroon siya pa-premium. Pupunta din po ako doon para makasupport din po sa kanya kasi kanya may may pa-premium siya. Ayan. Ayan, maraming ulit salamat ulit sa inyo. Ayan, sa lahat ng 36 thumbs ako dyan, Daddy B, maraming salamat ulit. Lods Dodds, ayan, kay Ma'am Elma, kay Ma'am Pemi, kay Ma'am Scarlett, sa lahat po, kay Ma'am Rachel, kay Ma'am Nilda, Ma'am Carmen. Ayun, hindi ko na kayo sa-isahin po. Maraming salamat sa pagdala ulit sa inyo, ninyo dito sa aking live stream. Ayan. Mag-ingat po tayo lahat. Ayun guys, may nakapin po ako. Pwede nyo pinutin yan. Mag-ingat po ulit tayo. Ayun, keep safe sa lahat. Ayun, tamang good vibes lang po tayo. Ayun. Hey, thank you so much. And good evening po sa lahat. And God bless po and keep safe po sa lahat. Bye-bye.